Amen. A blessed morning po sa bawat isa. Tayo na po ay tumayo. At tayo po ay magpupuri na po sa ating Panginoon. At bago po ang lahat, tayo po muna ay umikot. Kamayan po natin ang ating mga kapatid. Yakapin po natin ang ating mga kapatid sa umagang ito. At batiin po natin sila ng maganda at pinagpalang umaga. Sa bawat isa. So this morning, muli po natin ihanda ang ating pong puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. And once again, we will offer our lives to Him. Muli nating sabihin sa Panginoon, Lord, narito ako. I give you my life. I offer everything that I have to you, Panginoon. So muli natin kausapin ang ating Diyos sa umaga pong ito sa pamamagitan ng ating pong mga awit, natin pong mga papuri sa ating Diyos. Before you, all my regrets and all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hope, all of my plans, my heart and my hands, I lift it to you. Sing, Lord, I offer my life to you. Lord, I offer my life to you.
oh hallelujah. Yes, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Lord, we praise you, we honor you, oh God. We offer our lives unto you, oh God. Oh, we bless your holy name, oh Jesus, hallelujah. Thank you, Lord, for this wonderful day, oh God, that you have given unto us, oh God. Lord, muli, salamat, Panginoon. Salamat sa kabutihan mo, sa iyong presensya, sa iyong pagpapala, sa lahat, Lord God, ng iyong kabutihan sa buhay ng bawat isa. Panginoon, patuloy nga po, O Diyos, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang, sa lahat ng aming pagkakasalang nagawa, Lord God. Lord, patuloy mong linisin ang aming puso ng iyong banal na dugo, O God, na nabuhos sa krus ng Kalbaryo, Panginoon. At tunay nga, Panginoon, kami makaharap, O Diyos, sa iyong paanan, Panginoon, O God. Lord, salamat ng marami, Panginoon, sa buhay na pinagkaloob niyo po sa bawat isa, sa buhay na pahiram mo lamang sa amin, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na ikaw lamang, O Diyos, ang maparangalan sa buhay na ito, Panginoon. Tunay nga na ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas sa aming mga buhay. At salamat muli, O God, sa lahat ng mga anak mo na narito, O God. Patuloy mo kaming pagpalain at ang aming mga puso ay patuloy mong buksan, Panginoon, O God. Patuloy na nagpapakumbaba ang aming mga puso sa iyo, O God. At sa salita mo na ihahayag sa umagang ito, Lord God. Lord, pagpalain mo ito, O God. At tunay nga ang mga salita mo, Lord God, ay tumimo sa aming puso, malakaran, patuloy naming malakaran, Panginoon. At patuloy nga, O God, na ito ay tumimo sa aming puso, O God, tumubo at lumago, Panginoon, O God. Maging sa lingkod mo na ginagamit, O God. Gagamitin, O God. Lord, itago mo po siya sa likod ng iyong krus, O God, na tanging ikaw lamang, O Diyos, ang maparangalan at maitaas sa kanyang buhay. Gamitin mo po siya, O God, as a mouthpiece mo, Panginoon, O God. Tagapagsalita, tagapaghayag ng iyong salita, O God, na kung saan, Lord, ikaw po ang siyang mangungusap sa kanya. More revelation, Panginoon, na nagmumula sa iyo, Panginoon. Maging ang mga kapatid namin, O God, nasa online, Panginoon, nasa live streaming, Panginoon, O God. Lord, abutin niyo po sila. Abutin niyo ang pangangailangan ng kanilang mga puso, Panginoon, O God. Ikaw po ang kumilos. Hindi hadlang ang distansya, Panginoon, upang hindi niyo po sila maabot, O God. Kaya ikaw po, banal na Espiritu, ang malayang kumilos sa buhay ng bawat isa, Panginoon, O God. Tunay nga, O God, na ikaw lamang, O God, ang maparangalan sa aming mga buhay. At sa lugar na ito, Lord, lukupan niyo po ang bawat isa, ang bawat sulok, labas at loob ng lugar na ito, God, ng iyong apoy ng kapangyarihan, Panginoon, na walang kawan ng kaaway, ang magtatagumpay sa lugar na ito, Panginoon. Banal na Espiritu, we welcome you in this place, O God. Ikaw po ang kumilos, ikaw po ang mangusap, ikaw po ang manguna sa gawaing ito at ikaw lamang, O Diyos, ang maparangalan, Panginoon, sa gawaing ito, Panginoon. Salamat po ng marami, Ama. Salamat po, Panginoong Jesus. Salamat, Banal na Espiritu. Tunay nga, Panginoon, sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat, O God. And we destroy, we rebuke all the works of the enemy. Lord, in the name of Jesus, O God, anumang hadlang, O God, na ginagawa ng kaaway sa buhay ng bawat isa, we destroy it in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, O God. Ikaw po, Diyos, ang kumilos, manguna at patuloy na mangusap sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Salamat po ng marami, O God. Sa iyo po namin ibinabalik ang mataas na papuri, pagsamba, pagdakil at kaluwalhatian sa tanging pangalan namin, Panginoon Jesus. Amen. Amen! Good morning, church! Excited na po ba tayo magpuri sa ating Diyos sa buhay? Amen! Tunay nga, sabihin mo nga sa katabi mo, handa ka na ba magpuri sa Diyos? Handa ka na bang sumayaw para sa ating Panginoon? Amen! So this morning, muli, bibigay natin ang pinakamataas sa papuri at pagsamba para lamang sa ating Panginoon. So meron po tayong bagong aawitin ngayon. Sabi po dun sa aawitin natin, pwede bang sabayan niyo po ako? Sabi dun, Halle, Halle, Hallelujah. Di ba
all the praise. Hallelujah. You get all the praise. Always. Sabay-sabay. Hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. You get all the praise. With nothing. Hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. You get all the praise. Always. I've got a God who is for me. He knows to make it a way. He fought the battle so I wouldn't have to. Oh, glory belongs to His name. Yes, Lord. I've got a God who's been faithful, far more than I could explain. Through every season, in spite of my weakness, give me a song I can sing. I came to praise. I came to praise. That's why I woke up today. I came to praise. We say, hallelujah. You get all the praise. We say, hallelujah. You get all the praise. Always. I've got a King who is reason. He put my shame in the grave. Still held it back, and now I never have to go. I came to pray. I came to pray. That's why I woke up today. I came to pray. We say, hallelujah. You get all the praise. We sing hallelujah. You get all the praise. Oh, so hallelujah. You get all the praise. We sing hallelujah. You get all the praise. Oh, I'm singing in the morning, I'm singing at night, I'm singing in the battle, that's how I fight. I'm singing it holy, I'm singing it twice, I'm singing it holy the rest of my life. Say, I'm singing in the morning, I'm singing at night, I'm singing in the battle, that's how I fight. I'm singing it holy, I'm singing it twice, I'm singing it holy the rest of my life. Hallelujah. You get all the praise. We say hallelujah. You get all the praise. Hallelujah. You get all the praise. We say hallelujah. You get all the praise. Oh, I'm singing. I'm singing in the morning. I'm singing at night. I'm singing in the battle. That's how I fight. I'm singing this holy. I'm singing it twice. I'm singing this holy. The rest of I'm singing. I'm singing in the morning. I'm singing at night. I'm singing in the battle. That's how I fight. I'm singing this holy. I'm singing it twice. I'm singing this holy. The rest of my life. Hallelujah. Oh, we say, I came to pray. I came to pray. Devil, get out of my way. I came to pray. Oh, yes, Lord, hallelujah. This is a day that you have made. We will rejoice and be glad in you. Oh,
Mercies are new, your promises true. This is the day you made. I'll rejoice and be glad in you. There's a supernatural praise rising up in my heart, up in my heart. Sound that has to be made. Oh Lord, in my heart, so my heart will sing. You are good, you are good, and with everything, come on, let's pray. I will praise, I will praise. So my heart will sing. You are good, you are good, and with everything, oh, we praise your name. I will praise, I will praise. Oh, oh, this is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made. Come on, church, we will sing. Whatever comes, we will rejoice. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. Oh, oh. So my heart will sing. You are good, yes you are. And with everything, I will praise, I will spread. So my heart will sing. You are good, you are good. And with everything, we will praise you. I will praise, I will praise. Come on, let's praise the name of Jesus. This is the day that you have made. We will rejoice and be glad. Hallelujah. Hallelujah. We praise you. We thank you for your goodness. Oh, yes, oh God. Tunay na Panginoon. This is the day that you have made, Panginoon. Alam namin na bawat araw, may bago kang ginagawa sa aming mga buhay, Panginoon. Church, minsan ba dumating sa point na sinabi natin sa sarili natin, Lord, napakabuti mo sa buhay ko. Sabi ba natin sa Panginoon, lahat ng pabor, lahat ng healing na ibinigay sa atin ng Panginoon. Minsan naisip natin, Lord, ano ba yung maibabalik ko sa iyo? Ano ba yung maibibigay ko sa iyo, Panginoon? Sa sobrang kabutihan mo sa aking buhay. Wala naman tayong maipagmamalaki sa Diyos. Ang kaya lang nating ibigay sa Diyos ay ang ating papuri. Ang ating pagsamba na nanggagaling sa ating puso. So this morning, as we sing this song, muli nating sabihin sa Panginoon, Lord, ito ako. Ito yung maibibigay ko sa iyo. Ang aking papuri na nanggagaling sa aking puso, Panginoon.
I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response. I got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah. Sing hallelujah. We'll sing it to the Lord. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hand, come on, praise the name, it's you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah. Sing hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Come on, let's command our soul to worship the name. Oh, come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul, praise the name. Oh, come on, my soul, oh, don't you get shy on me, lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Come on, praise the name, praise the Lord. Come on, my soul. Oh, come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So I throw up my hands, I praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much,
I'm nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah. Sing hallelujah. Come on, give him the highest praise, the highest worship. So I throw up my hands, I praise you again and again. 'Cause all that I have is a except for a heart singing hallelujah. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. Sabihin mo sa Panginoon, lalo siyang mabuti sa iyong buhay. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. Oh, to a great, great are you, Lord. Sing it again. All the earth will shout your name. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you. Oh, it's your breath. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. Sing, and all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are Come on, church. Sabihin mo sa iyong Panginoon. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. Oh, you are great. Great are you, Lord. Oh, yeah. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise and pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you. Oh, it's your breath. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath. It's our lungs. So we pour out our praise. Oh, yes, Lord. Yun na nga, Panginoon. Wala kaming ibang may ihahandog sa iyo, hindi ang aming buhay, Panginoon. Ang aming papuri sa iyo, Diyos. Kaya, Lord, I know you are looking into our hearts. And once again, church, as we sing this song, just offer your life to the Lord. Sabi mo sa Panginoon, Lord, ito ako, Panginoon. Ito yung kaya kong ibigay sa iyo. Ang buong ako, Panginoon.
Ang aking hininga ay nanggagaling sa'yo. Ang aking buhay ay nanggagaling sa'yo. Tanggapin mo ang aming mga papuri. And all the earth will worship your name. Will praise your name. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. Come on, sabihin mo, you are great, Lord. Oh, sing with all of your hearts. The Lord is looking into our hearts. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. Oh, this bone will sing. Great are you, Lord. The earth and all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, this bones. You are great. Are you, Lord? Sing it to breath. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you. Oh, for the last time, sing. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Yes, O Lord. 'Cause you are God God alone, from before times began. you are On your throne, you are God alone. you are God alone. You are God alone. From before times Began. You are on your throne. You are God. God alone. You are God alone. From before times began. You are on your throne. You are God. Right now, And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God. and right now, And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unshakable, you're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God. and right now, And right now, in the good times and bad,
We exalt your name, oh Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, receive all the praises, honor, and glory. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Father, we thank you for this morning. We thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord. Hallelujah. Purihin ka, O Diyos, sambahin, luwalhatiin at parangalan. Lord, hayaan mo po ng service na ito ay magbigay ng papuri, parangal lamang sa iyong pangalan. Lord, anoint every part of this service, O God. Lord, receive all the honor, praise, and glory in Jesus' name. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Sige po, maupo bawat isa. Praise God. Amen. Praise the Lord. Sige po. Ngayon po ay last Sunday na po ng month of July. At sige po, bago nating tawagin ang ating tagapagsalita maya-maya ay ating ipapanalangin ni Reb Stella ang mga bata. Sige, lahat ng mga bata, lapit muna sa harapan. Amen. Oh. Behave, mga bata. Sige, praise the Lord. Okay, praise the Lord. Hallelujah. Ito natin ang ating mga kamay sa mga batang ito, sa mga espesyal na batang ito na regalo ng Diyos sa kanilang magulang, maging sa ministeryong ito ng Jesus Be Lifted Up Church. Father, in the name of Jesus, salamat po sapagkat tunay nga, Lord, children's are gift from you, O God. Kaya kami pong lahat ay nagagalak, Panginoon. We are rejoicing, Lord, for the life of these children ay pinagkaloob nyo, hindi lamang sa kanilang mga magulang, kundi maging, Lord, sa church na ito ng Jesus Be Lifted Up. Father, we pray, Lord, for their lives. So God, hayaan niyo, Panginoon, hallelujah, napakabalutan niyo ng inyong makapangyarihang dugo ang buhay ng bawat isa, Panginoon. Let your divine protection and guidance be upon them, O God, in the name of Jesus. At hayaan niyo, Lord, na mga batang ito, tunay nga, Lord, magbigay ng kaluguran, karangalan sa inyong banal na pangalan. Bigyan niyo sila ng talino at karunungan na nanggagaling sa inyo. At hayaan niyo, Panginoon, ang plano at kalooban niyo, Panginoon, ay tinakda ay mangyarit maganap sa kanilang mga buhay sa takdang panahon, Panginoon. At habang sila'y lumalaki, magkaroon sila ng banal na takot sa inyo, na magawa lamang nila, O Diyos, sa mga bagay na nais nyo in the name of Jesus. At anuman, O Lord, ang mga inilalagay ng kaaway sa kanilang mga isipan sa pamagitan ng mga mga laro na yon o anuman, in the name of Jesus, mga platform na yon na nakikita nila sa mga cellphone, in the name of Jesus, ngayon pa lamang ay binubunot namin to sa kanilang mga puso at isipan, in the name of Jesus. Yes, we rebuke all the works and the words of the enemy sa buhay, sa puso, sa isipan ng mga batang ito sa pangalan ng Panginoong Yesus. In the name of Jesus. And right now, Father God, I pray, hayaan niyo, Lord, na ang kapangyarihan niyo kumilos sa mga batang ito. Lord, walang maging power, Panginoon, ng kaaway sa kanilang mga isipan, sapagkat ang mga isipan na nila, Panginoon, ay kontrolado nyo in the name of Jesus, Lord. We dedicate our lives unto you, Lord. We entrust our life unto you, Father God. At sa kanila pong pag-aaral sa Sunday School, Father God, we pray, O God, na ang bawat salita na kanilang naririnig ay tunay nga matanim sa matabang lupa, Panginoon, na sa kanilang paglaki, Panginoon, naroon, O Diyos, hallelujah, na ang katotohanan na ito'y mararanasan nila, O God. Salamat, salamat, salamat. Maging ang kanilang teacher na gagamitin, Father God, I pray, Lord, give her patience, O God. Give her the anointing, Lord. Maging ang lugar na kanilang gagamitin. Seal it with your power. Send forth your angels to take charge over these children. In the name of Jesus. Thank you, Father. We entrust our life unto you. We entrust everything unto you. And we give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name. Amen and amen.
Amen. Praise God. Amen. Yung mga batang pong yan ay regalo ng Diyos sa ating mga magulang. Kaya kailangan po nila ang higit na panalangin ng bawat isa. Ano po? And praise God. Sa oras na ito ay bago natin tawagin ang ating tagapagsalita ngayong umaga, ay gusto po nating batiin si Pastor Aaron Hilarde, ang kanyang pamilya na they are watching now diyan po sa Winnipeg. At ganun din ang Pahardo family. Diyan po sa Winnipeg sila, no, yung ating po mga kapatid sa pananampalataya. So ngayon po ay pakinggan natin ang kapatid natin, ang nagpapastor natin sa Carataw, Bulalaka, Oriental, Mindoro. Kapiling po natin siya at pakinggan natin ang ginagawa ng Diyos sa buhay ng ating pastor, Jinel Amil Kiram. Ayan, palakpakan natin ng Panginoon. Amen, amen. Praise God. Hallelujah. Long time no see po. Amen. So it's been 2 months ago. Napakabuti po ng ating Panginoon na I think last January, na-receive ko po yung word galing sa ating Panginoon. And then by April, tayo po ay napunta po doon sa bayan ng Bulalakaw. So ang bayan po ng Bulalakaw po mga kapatid, from Calapan to Bulalakaw, kailangan po mag-travel between 4 to 5 hours. Ganun po kalayo po, grabe. So parang ano po siya, para ka po nagkabite, Sambales. Amen, tapos tatawid ka ulit. So praise the Lord, yung na-receive ko po yung word na learn, yun po ay Joshua chapter 1, verse 5 to 8, 9. Alam niyo po, napakabuti po ng Panginoon na kung saan ako po ay pumunta sa lugar na iyon. Alam niyo po, para sa sarili ko, sabi ko, Lord, parang hindi yata ako capable po dito. Lord, wala akong kakayanan, wala po akong ability para po ako ay mag-lead. Pero alam niyo po mga kapatid, nung tayo po ay dinala po doon ng ating Panginoon, ang lugar na po yun, remote. Ibig sabihin po, ang lugar na po yun, hindi po siya napupuntahan. So wala po silang ilaw, walang kuryente yung lugar po nila, at yung mga kapatiran po doon, half po doon, mga mangyan, katutubo. Mga katutubong kapatid po natin. So kung tutusin, mahirap po ang kanilang buhay po doon. For the last 2 years, so wala po silang proper service. Ano pong ibig sabihin ko po doon? Wala po silang prayer meeting, midweek service. Kung magkaroon man sila ng Sunday service, once a month, twice a month. So bihira po talaga. Pero yung puso po nila mga kapatid, alam niyo po ba, uhaw na uhaw. Hallelujah. Kayo po ba uhaw sa Panginoon? Alam niyo po nangyayari po daw, nagkaroon po mga kapatid. Hindi po sa pamamagitan ko, kundi sa kaputihan ng ating Panginoon. At yung lugar na iyon ay halos sira-sira po yung lugar na po yun. So praise the Lord na meron po tayong abilidad kahit papaano, napaayos po yun. Nagkaroon po ng midweek service, prayer meeting, karoon po ng visitation, na kung saan hindi po sila sanay. So sabi nila, Pastor, ano bang ginagawa pag prayer meeting? Alam ko, nagpipray lang yun. Nagpipray tayo. Pero iba yung talagang nararanasan nila. Amen? Pastor, ano ba yung visitation? Alam nila, bibisita lang. Pero hindi pa talaga nila nasusubukan. For more than 2 years. Amen? So praise the Lord. Alam niyo po mga kapatid, kaya kang gamitin ng Panginoon na kung saan sa tingin mo, hindi mo kaya. Amen? Yung mga kaya, alam mo, hindi ka kagamit-gamit, pero kaya kang gamitin ng ating Panginoon. At yung mga tao, sabi ko nga po, kapag ang pabor ng Panginoon nakuha mo, pabor din ng tao. Amen? At yung mga lugar na po doon, praise the Lord, tuloy-tuloy po ang gawain po natin. At ngayon po, meron po tayong kapatid po doon na nagtuturo. So siya po ay dinidisciple po natin. At sa mga susunod po na panahon, siya din po ang maghahayag din po ng salita ng Panginoon. So yun lamang po, napakabuti po ng ating. Palakpakan po ang ating Panginoon. Amen. Praise God. Purin po ang Diyos. Ang ating pong kapatid ay talagang ginagamit po ng Panginoon ngayon doon sa Bulalakaw. At marami po doon ngayon ay nako-convert doon po sa Carataw. At talagang tuwan-tuwa po sila dahil bago ko po kinausap si Pastor Kiram, ay talaga yung mga kapatiram doon ay naghahangad ng isang magpapastor na mag-stay, mangangalaga sa kanila, at talagang maggagabay po sa kanila. At salamat sa Panginoon dahil alam kong yon ay timing at kalooban ng Diyos ng kapatid natin ay mailagay po doon bilang nagpapastor po.
Dahil po hindi biro talaga ang mag-stay sa Bulalakaw dahil medyo walang kuryente doon sa lugar, pero sa bayan meron naman. At meron po tayo doon isang nanay, si Nanay Concept, na nag-stay po siya doon sa bahay. No? But meron na po siyang planong upahan doon sa maraming kabahayan, pagtawid ng bridge, ay meron pong may pinaparenta po doon. Kaya po, salamat sa Panginoon dahil bago lumagay ang kapatid natin sa isang sitwasyon na makasama niya na yung kapartner niya, by November, ay meron ng marahil maupahan sila doon. No? Kaya they need support talaga. At hindi po biro ang magpastor sa Bulalakaw kasi dulo yan ng Oriental Mindoro. No? Pag wala kang puso sa paglilingkod sa Diyos at sa kaluluwa, magbaback out ka. At ang kapatid nating ito talagang niligay ng Panginoon doon at kita ko po yung paglago at pag-unlad ng gawain doon. So palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah! Amen, amen. So sa oras na ito, ay hiniling natin yung mga nasa bandang likod kasi parang bungi-bungi yung pwede kayong lumapit dito para pagdating ng blessing ay kayo ang maunahang mga maulanan. Sige po, nasa bandang likod, dito po, ayan. Move kayo, ayan. At ayan, no? Ayun. Amen. So, yung iba nating kapatiran, napunta na ng may Australia, may Singapore, no? Merong probinsya, kaya, amen. So ngayon, dadako na tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ang lingkod ng Panginoon na kanyang gagamitin ay ang pastor po natin ng J. Blue Church ng Lipa. At ang gawain din po doon ay nakikita ko po yung mabilis na paglago dahil nga may iba yung talaga may nagpapastol, nangangalaga at ang puso talaga ay naroon sa mga kaluluwa. So ang pastor nating ito ay talagang nakita ko po yung sobrang dedikasyon niya, pagmamahal sa Diyos at sa kaluluwa. Kaya pakinggan natin ang mensahe ng Diyos na kanyang dadalhin. By profession, siya po ay engineer, no? At siya po ang pastor natin ng Lipa. Palapakan natin ang Diyos sa buhay ng pastor natin, Pastor John Francis Hatiba. Amen. Aga mula. Amen, praise God. Ano po, nakompleto. Nakompleto po ang aking pangalan, no? Kasi malimit po ang tawag po sa akin, Pastor John, no? Pero John Francis po, no? Meron pong Francis, no? Nung ako po ay mga bata-bata pa, lagi po talagang tawag po sa akin, Francis. Dito lang po ako nabansagan na John, nung sa Camellia. Nung nag-charge na po ako. Ano po? No. So, sa umaga po na ito, alam ko may inihahanda po ang Diyos sa buhay ng bawat isa po sa atin na nandito at even yung mga nakikinig po online. Amen? Kaya sabihin mo sa katabi mo, handa ka na ba? Parang mahina Nakakain po ba tayo? Nakaalmusal po ba tayo? Sabihin mo nga ulit, handa ka na ba? Amen. No, dapat gano'n. No? Dapat po talagang masigla kasi bakit? Ang atin pong Panginoon ang imimit natin sa umaga po na ito. Amen? At sa oras po na ito, no, dandito na po tayo sa last na part, no, ng atin pong tema na pinag-uusapan patungkol po sa the best is yet to come. Amen? Alam ko, yung iba po sa atin ay natanggap na yung best sa atin pong mga buhay. Pero meron pang inilalaan at inihahanda ang Diyos. Amen po ba? Sino po dito nag-e-expect pa sa Panginoon? Amen. Lahat po tayo, hindi po dapat mawawala ang expectation natin sa Panginoon. Kasi po ang expectation, pananampalataya po yan. At habang nag-e-expect tayo na nag-e-expect sa Panginoon, no, tumataas, ina-upgrade tayo ng Panginoon. Amen. Kaya kung hindi ka magpapa-upgrade, nako, mapag-iiwanan ka. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang mapang-iwanan. No? So dapat sabay-sabay po. Amen. Okay, so sa oras po nito, no, basahin po natin yung atin pong text na matatagpuan po natin sa Jeremiah 29:11. So pwede po bang tumayo po ang bawat isa po sa atin bilang paggalang po sa salita ng Diyos? So sabi po dito, Jeremiah 29:11 sa NIV version, sabi po dito, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Sa Tagalog naman, sabi po dito, "Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa." Tayo po yumuko, tayo po manalangin. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, lumalapit kami sa iyo sa umaga po nito. Ang bawat isa po sa amin ay nagpapakumbaba at umaamin kami, Panginoon, tunay nga, wala po kaming magagawa sa aming mga buhay apart from you.
Kaya Lord, sa umaga na ito na ikaw ay magbubuhos ng salita na nagmumula sa iyo. Hayaan mo ng mga puso at isipan at even yung buhay ng bawat isang nandirito at even sa online, Panginoon Lord, ay maihanda mo para tanggapin ng buong buo ang salita na nanggagaling po sa iyo. Ang salita po na ito ay magbibigay ng impact sa buhay ng bawat isa sa kanila. Mag-transform ng kanila pong buhay, O God, in the mighty name of Jesus. From glory to glory, sila po ay pagpapalain mo ng salita na ito. Na tunay nga magmamanifest, the best is yet to come sa kanila pong mga buhay. Kaya Panginoong Jesus, samahan mo po kami. At even ako bilang lingkod mo, wala rin po akong magagawa apart from you. Itago mo lamang ako sa likod ng iyong krus, Panginoong Jesus. Ikaw ang mag-manifest, ikaw ang mag-anoint, at ikaw po ang makita sa aming pong kalagitnaan. Kaya salamat, O Diyos, sa umaga na ito. Lord, sa iyo po ang papuri, sa iyo ang pagdakila, at sa iyo ang pagsamba. In Jesus' name, amen and amen and amen. Praise be to God. Sige po, pwede na po tayong makakaupo, no? So, dito po, bigyan ko lang po ng konting background, ano? Ito pong pinag-uusapan natin. Although sobrang dami na po nating narinig patungkol po dito sa atin pong Jeremiah 29:11, no? Dahil nasa isang buwan na po natin pinag-aaralan po ito. Pero bigyan ko lang din po ulit ng konti pang background, ano po? So dito po yung mga Israelites, yung mga Jewish people, no? Na-conquered po sila, no? Ng mga Babylonian. Amen? Na mula sa Jerusalem, no? Napunta po sila doon sa Babylon, mga 700 miles, no? Yung sinasabi na around 700 miles away, no? Doon yung kanila pong na-travel. At nung nandun po, na-capture sila, syempre, merong despair. Sabihin mo nga po, despair. No? At lalong-lalo na, they are surrounded by the pagan religion. At alam naman po natin kung anong culture doon sa Babylon nung time po na yon, di ba po? So, hindi po sila talaga mananampalataya ng ating Panginoon. Amen? At kung ano-ano po ang pinanggagawa po nila. Amen? And ganoon din, meron din po mga propeta doon. Kaso lang, ang propeta po doon, mga bulaan. Sabihin mo sa katabi mo, hindi ka bulaan. Amen? Kasi doon, sobrang dami ng propeta din po doon. Kaso lang bulaan, mga peke. Amen? So, buti na lang po ang bawat isa po sa atin dito sa oras na to. Totoo. Amen. No? Kaya po dito, sa Jeremiah 29:11 na sinasabi, very comforting ang pangako po ng Panginoon. Amen? Nakatanggap ka na po ba ng pangako ng Diyos? Amen. No? Pag nakatanggap ka ng pangako ng Diyos, at pag inari mo yon na sa'yo, very comforting po ang mararamdaman po ninyo. At lalong-lalo na may encourage ka. So dito po, sa Jeremiah 29:11, ganun din po yung ibinibigay ng Panginoon po dito. Na kung saan, although meron pong hardship, alam ko marami din po tayong hardship sa oras po nito. Tingnan mo nga po ang katabi mo. No? So yan po, hindi lang nagsasalita, pero marami po yung pinagdadaanan na hirap na siya. Amen? Anong sitwasyon man yan, no? Alam ko, meron po yung pinagdadaanan. No? So dito po, ang Diyos natin ay nagsasalita na kung saan hindi po siya nag-offer ng pain-free na buhay, but siya po ay nagbibigay ng pag-asa doon sa mga Israelites at even sa panahon po natin ngayon, ang Diyos natin ang nagbibigay po ng pag-asa sa bawat isa po sa atin. Amen? So dito po masasabi po natin, no, yung tinatawag po dito na plano, is merong pong mangyayari in the future sa ating buhay. Naniniwala ka po ba na may magandang mangyayari sa iyo, sa iyong buhay in the future? Amen? So maniwala po tayo kasi may gagawin po ang Panginoon. Amen? And during this time, even though they were captives, no, mga bihag po sila, and even right now, sa bawat isa po sa atin, tayo po maaring sa ngayon ay bihag din po ng maraming sitwasyon ng atin pong buhay. Saan po ba tayo bihag? No? Una, baka sa kasalanan. Tingnan mo nga ang katabi mo, sabihin mo, makasalanan ka pa rin ba? Amen? No? Kasi po, totoo, no? Even though we are a Christian, no, kahit na po tayo ay tumanggap sa Panginoon, araw-araw, no, meron po minsan tayong nagagawa, although hindi man sinasadya, pero nagkakasala po tayo. Amen? Dahil wala po sa atin man ni perpekto po dito. Amen? Pangalan lang po na perpekto ang perpekto. Amen? So sa bawat isa po sa atin, maaaring nandyan po yung disobedient na kasalanan. Maaaring nandyan po yung pride. Ayan, tingnan mo po ang katabi mo. May pride. May idolatry, no? Nauuna pa ang maraming bagay kaysa sa Panginoon, no? Hindi lang po yung mga ribulto yung idolatry sa panahon po natin ngayon. No? Lahat ng ginagawa mo na hindi po nakatuon sa Panginoon, hindi nauuna ang ating Panginoong Jesus, idolatry po yan. Amen? At marami din po, no? Sa bawat isa sa atin, hindi lang po dito, even sa labas, no? Marami rin pong kasalanan ng panluloko, pagsisinungaling, yung galit,
yung mga lustful na desire, yung mga greed mo, at marami pa pong iba. So, dito po, captives tayo ng kasalanan. Amen? Maaaring sa ngayon, nabubuhay pa po tayo sa kasalanan. At nire-recall ka ng Panginoon, nire-remind ka ng Panginoon, kung alam mong kasalanan ang ginagawa mo, bitawan mo na yan. Amen? Bitawan mo na yan. Sabihin mo sa katabi mo, bitawan mo na. No? Now, hindi lang po sa kasalanan. Maaring minsan captives po tayo, nino? Ni Satan. Bihag tayo minsan ni Satan. Ano po ang sabi ng 2 Corinthians chapter 4 verse 4? Sabi doon, no, yung devil, dinidescribe doon, the God of this age. Na kung saan ang ginagawa niya, no, binablind po niya yung maraming tao, yung kanilang mga pag-iisip. Kaya po, nagiging captive po ang marami sa atin ng kaisipan ni Satan. Na pag tayo minsan ay nag-isip, hindi po yung iniisip natin yung maluwalhati sa Panginoon, bagkos minsan no, may influence po ng kaaway sa atin pong buhay because we are blinded by the enemy. Sabihin mo sa katabi mo muli, tinanggal na ang iyong blindedness ng Panginoon. Amen? Tinanggal na po. Amen? So, sa totoo lang kasi, sobrang ganda po ng plano ng Diyos sa atin. Naniniwala po ba kayo na sobrang ganda ng plano ng Diyos sa atin? Kung sobrang ganda ng plano ng Diyos sa atin at maraming plano ang Diyos sa atin, tandaan din po natin, may plano din po ang demonyo. Amen. Hindi lang po ang Diyos nagpaplano, ang demonyo nagpaplano rin po para tayo ay wasakin, sirain. Amen? So kailangan no, mapagtagumpayan po natin yon. Kaya minsan, kung hindi natin napagtatagumpayan, nagiging captive po tayo doon. Nagiging alipin po tayo doon. Amen? Diyan po ba kayo? No? Ano pa minsan ang ginagawa natin sa buhay natin na tayo po ay bilanggo or captive? Mga worldly na philosophies. Ano sabi sa Colossians chapter 2 verse, nandyan po ba? Colossians chapter 2 verse 8. Sabi doon, mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ninuman sa pamamagitan ng walang kabuluhang katarungan at pandaraya na ayon sa mga tradisyon ng mga tao at mga alintuntunin ng mundong ito. At ang mga ito ay hindi ayon kay Kristo. So mag-ingat daw po tayo. Sabihin mo sa katabi mo, mag-ingat ka. Okay. This is a warning ng ating pong Panginoon. Minsan kasi, akala natin yung ginagawa po natin okay na. No? Pero minsan, we are blinded ng worldly philosophies, no? ng mga ginagawa po ng mundong ito. Yung mga tradition, yung mga culture, na kung saan hindi po nakakalugod sa Panginoon. So, dito po, winawarningan lang po tayo. Amen? Winawarningan lang tayo. Ano pa? Nakalagay po dyan, no? Maaring bihag ka ngayon ng sickness, ng diseases. No? Maaring bihag ka ngayon ng poverty, ng kahirapan, at marami pa pong iba. So, hindi ko po alam kung saan po dito yung inyo pong nararanasan sa oras na ito. Pero sigurado po ako, bawat isa sa atin na nandito ngayon, meron po na pagkabihag sa mga bagay po na ito. Amen? Gusto mo pa bang mapalaya? Amen. Sa umaga na ito, alam ko may gagawin ang Panginoon. Alam ko may pagpapalaya na gagawin ng Diyos. Amen? Kaya humanda ka. Amen? So, dito po sa ating pag-aaralan, tatlong bagay po ang gusto kong ibaba sa umaga po na ito sa bawat isa po sa atin. No? The best is yet to come if meron pong tatlong kondisyon. Okay? Tatlong kondisyon for us to experience, no, to receive the best to come in our life. Alright? Tatlong kondisyon. No? May if. Condition po kasi ang if, di ba? So sabi po diyan sa Jeremiah 29 verse 4 to 9, no, balikan lang po natin kasi ang context po natin ay Jeremiah verse 4 hanggang 11. Yun po yung pinaka-context na kinuha po natin. So sabi po dyan sa Jeremiah 29 verse 4 to 9. Sabi dito, "This is what the Lord Almighty, the God of Israel says. To all those I carried into exile from Jerusalem to Babylon, build houses and settle down, plant gardens and eat what they produce, marry and have sons and daughters. Find wives for your sons and give your daughters in marriage, so that they too may have sons and daughters. Increase in numbers, do not decrease. Also, seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper. Yes, this is what the Lord Almighty, the God of Israel, says. Do not let the prophets and the diviners among you deceive you,
Do not listen to the dreams you encourage them to have. They are prophesying lies to you in my name. I have not sent them, declares the Lord. So unang-una na mapapansin po natin dyan, unang kondisyon, no? If you obey God, if you obey the instruction of God, no? The best is yet to come if you obey the instruction of God. Meron po kasing utos po ang Panginoon po dyan. Amen? Tayo po ba, nakatanggap na rin po ba tayo ng utos? Maaring utos po sa magulang natin, utos po sa pamahal natin sa buhay, utos doon sa atin pong trabaho, no? Kung saan man po tayo nakakatanggap ng utos, lahat po tayo nakakatanggap po ng instruction. Amen po ba? At dito po sa atin po pinag-aaralan, no? Instead na sila po ay captured at instead sila po ay mag-rebel, no? Sila po ay mag-aklas, sila po ay magkaroon ng rebellion doon sa Babylon. Ano po ang instruction sa kanila ng Panginoon? No? Meron pong mga bagay na gusto pong i-instruct ang Panginoon sa kanila. Amen. At sa oras po na ito, sa ating pong kalagitnaan, alam ko, may instruction din po na inihahanda ang Diyos sa inyo pong buhay. At yan po yung magiging dahilan kung susundin mo yung instruction na yan para yung mga bagay na darating in the future will be the best sa iyo pong buhay. Amen? Dito po sa atin pong pinag-aaralan, meron po dito, no, anim po na instruction ng Panginoon. So gusto ko pong isa-isahin kung anong instruction dito ng Panginoon. At titingnan din po natin sa atin pong mga buhay. Amen? So unang instruction po diyan, sabi doon sa verse 5, build houses and settle down. So meaning to say, captive ka doon sa lugar na yon, sa Babylon, no? Alipin ka po doon, pero sinasabi ng Diyos, tumayo ka ng bahay doon, magtayo ka ng bahay doon, mag-settle down ka doon. Amen? Minsan po kasi, tayo po bilang isang tao, no, minsan kung nasaan po yung lugar natin, no, gusto nating laging balik-balikan. Amen? At meron ibang pinapagawa ang Diyos, hindi tayo makatakbo kasi minsan, binabalik-balikan po natin yon. Amen? Even sa paglilingkod po natin. Hindi po tayo makamove forward, hindi tayo makausog dahil may mga tinitingnan po tayo. So dito po, sinasabi ng Panginoon, kung saan ka man ngayon, build a dwelling place. Build houses, settle down. Amen? So sa amin po, galing po kami ng Iloilo, hindi naman po namin akakalain na dadalhin po kami dito, no, sa lugar po na ito sa Cavite. Lahat po yan, plano lang po ng Panginoon. Amen? So kung babalik-balikan po namin, kung ang plano po namin na masunod lang, doon po kami maninirahan sa probinsya dahil doon po kami laki. At the same time, so alam na po namin yung mga ugali ng tao doon. At the same time, no, nandun po yung aming pamilya. No? Pero dahil iba nga ang plano ng Diyos, kung saan ka dinala lang ng Diyos, you will be used by God. Amen? Kung saan ka dadalhin ng Panginoon, gagamitin ka ng Diyos. Kahit na-captive ka man, sa oras na ito, kahit na-captive ka man, meron pa rin pagkagamit ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen? Kaya dito po, may instruction ng Lord, build houses and settle down. Let us settle down for the Lord. Amen? Pangalawa dyan, sa verse 5 pa rin, no? Plant gardens and eat what they produce. So meaning to say, sa physical world, kailangan po natin ito para mabuhay. Amen po ba? Kasi pag wala kang nakakain, mamamatay ka. Pero in the spirit, we need also to plant. Ano ang kailangan po natin i-plant? We need to plant the seed of our Lord Jesus Christ. Plant the Word of God sa bawat lugar, sa bawat area, kung nasaan man po tayo. Amen? Yun po ang gusto ng Panginoon. Itanim po natin yung buto ng salita ng Diyos saan man tayo naroroon. Bihag man tayo, no? Mag-prosper po tayo doon. Amen. Willing ka bang mag-prosper at magtanim para sa Panginoon? Andyan po ba kayo? Amen. So letter C, no, na instruction po dun sa kanila dyan, verse 6, sabi doon, marry and have sons and daughters. No? So meaning to say, pag sinabi mong marry, ibig sabihin, mag-aasawa, di ba? Sino na po dito may si Pastor Kiram, yan, mag-aasawa na yan. Praise dito, malapit na, no? May kasalan na mangyayari. So meaning to say, yung dalawa, magiging isa na po. Amen? So meron na pong covenant na mangyayari. Ano po ang gusto ng Panginoon ito? Have covenant with the Lord. Amen? Magkaroon ka ng covenant sa Panginoon.
magkaroon ka ng faithfulness sa Panginoon. Amen? Saan ka man dalhin ng Panginoon, have covenant with the Lord. Have faithfulness sa Panginoon. Amen? Kasi pag nag-asawa ka, no, hindi ka na po pwedeng tumingin sa iba. Amen po ba? Baka mamaya, no, yung iba dito, no, may asawa na, pero sa mundo lang yun, hindi po sa atin, ano, no, tumitingin pa sa iba. Amen po ba? So tayo po, nakafocus lang po sa kung ano po yung atin pong ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, mag-focus ka lang. No, mag-focus lang. At ano pang sinabi po dyan sa letter D? Increase in numbers. Do not decrease. May instruction po ang Panginoon. Kung saan ka man naroroon ngayon, no? Captive ka man ng sitwasyon mo, captive ka man ng poverty, captive ka man ng kung anong bagay sa buhay mo, may instruction pa rin ang Diyos to increase in numbers. Kaya po naniniwala po ako, dito po sa lugar na ito, the best is yet to come. Dito po sa church natin sa Maine. Sabi ng Panginoon, increase in numbers, and I declare in the mighty name of Jesus, you will increase and do not decrease. Amen? You will increase and do not decrease. Palakpakan nga po natin ang Panginoon. No? Letter E, ano po sabi diyan? No? Seek and pray for peace and prosperity of the city. Bakit? If it prospers, you too will prosper. So meaning to say, even nandun ka sa ibang lugar, no, yung iyo pong dapat gawin is yung praying and seeking para saan? Para sa kapayapaan at para sa pag-unlad ng bayan po na yon. Kung saan ka man dalhin, dahil may talento ang Diyos na ibinigay sa iyo, dahil may gifting ang Diyos na ibinigay sa iyo, gamitin mo ang gifting po na yon at lalong-lalo na samahan mo ng prayer, samahan mo ng seeking with the Lord para po yung lugar na area kung saan ka man ay mag-prosper dahil pag nag-prosper yan, ikaw rin ay kabilang po doon. Amen? Kaya pag nagpo-prosper po dito, yung main church natin, naniniwala po ako, ang bawat isa po sa atin nagpo-prosper. Kasi bakit? No, hindi ka naman makakapag-share kung wala ka. Amen po ba? So pagyayamanin ka muna ng Panginoon, ipoprosper ka muna ng Panginoon bago ka makabless sa iba. Amen? At naniniwala po ako, hindi lang po dito sa main church natin, kung hindi sa buong J Blue family. Lahat po ng J Blue churches, lahat po ng J Blue family, it will be prospered by the Lord. Hindi po tayo magpapaprosper, bagkos ang Panginoon po ang magpapaprosper. Amen? No? So, the last one na instruction po ng Panginoon dyan, ito po dapat din po nating isaalang-alang. No? Do not be deceived. Kasi maraming deceiver po ngayon. No, maraming manluloko. Sino na po dito na scam? Masakit kayong ma-scam. Ako po, na-scam po ako one time. No? Lalo-lalo na sa mga nag-order po dyan ng Lazada, yung panay Lazada. No? Sa akin po, nagugulat nga lang ako eh. May kumakatok, may nagdo-doorbell na sa bahay, Lazada pala. Ibang nag-order ako, tagabayad. Amen. No? Magugulat ka lang, may mga Lazada na, may mga Shopee na. No? Okay? So, pero, minsan, nangyari din po na may delivery ka, pero yung inaasahan mo na dapat in-order mo, hindi dumating, na-scam ka. Amen po ba? Kasi dito sa mundong ating kinagagalawan, no, marami pong influence sa Satan sa buhay po ng maraming tao. Kaya po nakakagawa ng mali. Kaya po nakakagawa ng hindi po nakakalugod sa Diyos because of the influence of devil, na influence ng demonyo. Amen? At lalong-lalo na yung mga tao na hindi pa kilala ang Panginoon. Amen? Kaya do not be deceived. Na wag kang palilin lang. Wag na wag kang paluloko. Sabihin mo sa katabi mo, wag na wag kang paluloko. Amen? Wag po tayong paluloko. No? Sabi po dito sa Proverbs chapter 4 verse 13 na kung saan pag may instruction po ang Panginoon, dapat po natin nasundin at gampanan. Bakit po? Sabi sa Proverbs 4:13, hold on to instruction. Do not let it go. Guard it well, for it is your life. Sa Tagalog, panghawakan mo ito at huwag pabayaan. At ito ay ingatan mo sapagkat siya'y iyong buhay. So meaning to say, kung ano po yung sinasabi ng Diyos, that is your life. That is your lifespan. Amen. Kung may sinasabi sa iyo ngayon ng Panginoon, huwag kang patumpik-tumpik, gawin mo kaagad. Amen. Pag sinabi sa iyo ng Diyos, pumunta ka sa church, maaga ka pa. Amen. Kasi ang problema, totoo po pag mga bago-bago po tayo, no? Maaga-aga tayo sa church, no? Alas 9 ang service, alas 8 pa lang, nandyan na. Pero pag tumatagal, parang nawawala na ng gana. No, alas 9 ang service, alas 10 ka na dumarating.
Amen. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yan. No, hindi ikaw yan. Amen. No po. So minsan, no, dahil sa marami tayong pinagdadaanan, no, parang nawawala yung atin pong gana. No? Doon sa instruction ng Panginoon. Hindi lang po sa pagpunta sa church at even sa mga personal din po natin na buhay. Pag may sinabi po ang Panginoon, gawin po natin. Amen? Gawin po natin. Dahil pag ginawa po natin, para po yan sa ikabubuti po natin. Amen? Pag hindi mo ginawa, ang instruction ng Diyos, para sa ikakasama mo. Amen po ba? Best example po dyan, di ba? Si Saul. Di ba? May instruction po ang Panginoon sa kanya na patayin lahat. Pero nagtira, nag-iwan. Amen? Kaya po anong nangyari sa kanya? Nawala po ang basbas ng Panginoon sa kanya. Kung gusto mo na manatili ang basbas ng Diyos sa buhay mo, manatili kang sundin ang instruction ng Diyos sa iyong buhay. Amen? Palakpakan mo ang Panginoon, kapatid. Hallelujah. At pinaka-the best example po dito, no, walang iba kung hindi ang ating Panginoong Jesus. He is the perfect example ng obedience sa will ng Panginoon, sa plano ng Diyos. Amen? Sinless ang meron ang ating Panginoon. Walang kasalanan, walang bahid. Amen? At siya po yung naging ultimate sacrifice para sa inyo, para sa akin, para po sa ikakapatawad ng ating mga kasalanan. Amen? At tayo ay magkaroon ng connection muli sa ating Diyos Amang nasa langit. Hindi ka po ba natutuwa yon? The perfect sacrifice is no other than our Lord and Savior Jesus Christ. At even si Noah nung time po na ito, di ba may instruction din ang Panginoon sa kanya? At very delicate ang instruction ng Panginoon kay Noah. Bakit? Nagbibuild siya ng ark eh. Di ba? At kami po, pag nagbibuild po ng bahay, so marami pong kinoconsider po dyan. Meron pong tinatawag na architectural, meron tinatawag na structural, meron tinatawag na plumbing, no? Meron tinatawag na electrical, minsan may mga mechanical pa, minsan may mga electronics pa. Amen? So meaning to say, pag gumawa ka ng plano na ganyan, kailangan lahat ng mga field, lahat ng mga trades, no, nagko-connect po yan. Kasi pag hindi po nagko-connect yan, may problema pag-construct. Pag sa plano pa lang, sablay na. Sa execution, mas higit na sablay. Amen? Kaya po dito, napakahalaga na ang buhay po natin bilang isang Kristiyano, pag may instruction ng Diyos, sinusunod na po natin agad. Kasi bakit? Pag hindi natin sinunod, sasablay po tayo sa execution ng buhay po natin. Amen? Kung ayaw mong sumablay sa execution ng buhay mo, pag plinano ng Diyos, pag sinabi ng Diyos, pag may instruction ng Diyos, sumunod ka na kaagad. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, sumunod ka na kaagad. Amen? Kasi totoo po ito, kapatid, no? Napakahalaga sa buhay ng bawat isa po sa atin. Kung gusto natin yung best na dumating sa ating pong buhay, then obey the instruction of the Lord. Sumunod sa mga tagubilin ng Diyos. Sabihin mo sa katabi mo muli, sumunod sa tagubilin ng Diyos. Pangalawa natin pong if or pangalawang kondisyon, no? Second condition is if you wait patiently in the timeline of God. Yan po yung pangalawa. Na makikita po natin sa verse 10. Ano nakalagay po sa verse 10 dyan? This is what the Lord says. When 70 years are completed for Babylon, I will come to you and fulfill my good promise to bring you back to this place. So, i-highlight po natin dyan yung when 70 years are completed for Babylon. So, meaning to say, yung captivity, yung pinagdadaanan mo, season lang yan. Amen? Matatapos din po yan. Amen? Pero kahit na may pinagdadaanan kang captivity, lumalago ka pa rin. Nagpapatuloy ka pa rin. Amen? So kaya nga po, sinabi po dito, no, sa number 2 po natin, na condition. If you wait patiently in the timeline of God, matatanggap mo yung best sa iyong buhay. Amen? Hindi po yung waiting na nakahiga ka lang, nakaupo ka lang, nakatunganga ka lang. Hindi. No? Waiting in a sense na meron ka rin ginagawa para sa Panginoon. Amen? That you are expecting the best. Something is gonna happen in the future sa iyong buhay. Kasi may ginagawa ka. Tandaan niyo po, small start mo, small progress, pag na-accumulate po yan, big result po ang magiging outcome niyan. Amen? Kung gusto mo ng big result, start with a small progress. Amen? Sabi sa Isaiah 60:22, sabi po doon, di ba? At the right time, I, the Lord,
will make it happen. Gagawin at gagampanan po ng Panginoon ang mga pinangako niya sa ating buhay if that is the will of the Lord, if that is the timing of the Lord. Alam ko po, marami po sa atin dito hinihiling sa Panginoon. Marami po yung atin pong mga prayer request sa Panginoon. Marami na rin pong naibigay at naipagkaloob, no, ng answered prayer ang Panginoon. Pero marami pa rin na hindi pa. Maghintay ka lang sa right timing ng Diyos. Ibibigay po ng Panginoon yan. Amen? Ibibigay ng Panginoon. Sabihin mo sa katabi mo, ibibigay ng Panginoon. No? So, maraming events ang nangyayari po sa buhay po ng bawat isa po sa atin. Amen? And, lalong-lalo na, no, events na kung saan minsan tayo pa'y gusto natin ng rush. Gusto natin minsan ng mabilisan. Gusto natin minsan na talagang ayaw natin maghintay. Amen? Pero sinasabi po ng Panginoon dito, stay calm and wait. Kaya sabihin mo sa katabi mo, stay calm and wait. No? Because the vision and the plans of God is never too late for you. Amen? Never too late ang plano ng Diyos sa iyong buhay. Right timing lang lagi ang perfect plan ng Panginoon sa iyong buhay. Amen? Huwag mong masyadong dibdibin kung may mga bagay na in-expect ka na hindi nangyayari. Baka hindi pa kalooban ng Lord. Baka mapapahama ka pa doon. Amen? Hintayin mo, mahinog yung para sa iyo. Amen? Hintayin natin. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, hintayin mo. No? At dito po sa ating pong mga Bible character na kung saan they really patiently wait, no? Doon sa pangako po ng Panginoon. Alam naman po natin si Abraham, di ba? Siya po ay pinangakuan ng Diyos. Na kung saan ang pangako po ng Diyos sa kanya, ano po? Magiging ama siya ng ano? Maraming lahi. Paano ka ngayon magiging ama ng maraming lahi? Kung wala kang anak. Baog nga po, sino pong baog? Sarah. Amen? So paano ngayon magmamanifest yung pangako ng Diyos? At alam natin, along the way, gumawa ng sariling kapamaraanan, sino? Si Abraham, tsaka si Sarah. Pero hindi kalooban ng Diyos. No? Nag-prosper ba? Hindi. Kasi pag ikaw gumagawa ng sarili mong kalooban, hindi ka marunong maghintay sa perfect timing ng Lord, masisira lang po, magkakaroon lang po ng failure ang iyo pong buhay. Kung ayaw mong ma-fail, maghintay ka. Kaya po, 25 years, naghintay si Abraham. After 25 years, maiksi po ba? Hindi. Maiksi, hindi. Mahaba. Hindi maiksi, mahaba. Amen? Mahaba. Kasi kung ikaw, isang buwan pa nga lang inip ka na Lalo pa kaya pag isang taon. Amen? Lalo pa kaya pag 5 years. Lalo pa kaya pag 25 years na. Pero, mas higit alam ng Diyos ang plano niya para sa iyo, sa ikabubuti mo, at hindi ikapapahamak mo. Amen? Kaya hintayin mo po yung kapatid. Marunong kang maghintay para ikaw ay hindi mapahamak. So, yung perfect timing ng Lord, doon po tayo lagi makapaloob. No? Kasi yung best na yan, gaya nga ng sinasabi lagi, blessing is not a blessing if you don't know how to handle. Ang blessing na yan, hindi yan magiging blessing sa'yo. Baka mamaya maging course pa yan pag hindi ka marunong mag-handle. Kaya tuturuan ka muna ng Diyos, paano mo i-handle yan? Bago niya ibabagsak at ibubuo sa'yo, hintayin mo yon. Pero nasa sa'yo pa rin yon. Kung mabilis ka bang matuto o mabagal kang mag-adapt, nasa sa'yo pa rin, kapatid. Amen? Sabi mo sa katabi mo, nasa sa'yo pa rin. No, nasa sa'yo pa rin. Amen? Si Joseph, ganoon din. Ano pong nangyari kay Joseph? No? He suffered. No? Nagkaroon po siya nabitray po siya ng kanyang mga kapatid. Nasa batang edad pa lang, hinulog sa balon, tapos binenta, napunta sa bahay ni Putipar. Amen? At nakulong. So kung titingnan mo ang buhay ni David, masalimuot. Amen po ba? Kasi sa una, parang pelikula lang po yan. No? Sa una, talagang talunan ka. Pero bandang huli, nandun na yung perfect time ng Lord para ikaw ay magtagumpay. Amen? Andyan po ba kayo? Kung tingin mo ngayon sa buhay mo, medyo talunan ka. Marami kang failure ngayon. Tandaan mo kapatid, hanggat nabubuhay ka, may pag-asa ka pa. Hindi pa tapos ang Diyos sa iyong buhay. Sinusulat niya pa kung ano yung magiging outcome ng iyong buhay sa mundong ito. Amen? Panghawakan po natin yon. Kagaya po nitong Joseph po na ito, na dumating ang panahon na talaga pong yung right at perfect timing ng Lord sa kanya pong buhay. Ginamit ng Lord yung kanya pong talento, yung kanya pong gift na ibinigay din ng Diyos para siya po ay mailuklok doon
sa kanan ng pero. So meaning to say, natanggap niya po yung favor ng Panginoon at favor ng Pharaoh. Kagaya nga po sabi ni Pastor Jenil kanina, di ba? No, na sumasa atin po ang favor ng Diyos at hindi lang po yan. Pag nasa atin ang favor ng Diyos, pati favor ng tao, sumasa atin din. Amen? No? Gusto niyo po bang matanggap yon? Amen. Gusto po nating matanggap yon, no? Dito po sa verse na yon, balik natin sa verse. No, sa verse 10, balik po natin doon. Dito po meron po 3 bagay na pwede po nating makuha, no? Sinasabi kasi diyan, I will come to you. Tapos, and fulfill my good promise to bring you back to this place. So meaning to say, ang Panginoon natin, ang Diyos po natin, tandaan natin, no? Lalapit po sa atin, I will come to you. Pangalawa, ang Diyos po natin will fulfill the good promises sa buhay ng bawat isa po sa atin. Meaning to say, hindi lang siya lalapit. Pangalawa, kung hindi, ifo-fulfill niya pa. Yung hindi lang pangako, kung hindi, magagandang pangako niya sa buhay po natin. Amen? Ayaw mo po ba yun? Parang hindi po kayo excited. May mga gagandang pangako po ang Diyos sa inyo pong buhay na inihahanda ang Panginoon. Amen? So meron po yun. At lalong-lalo na, letter C, sabi niya po dyan, di ba? No? To bring you back to this place. So meaning to say, no, bring you back to where you belong. Saan ka pa nabebelong? No, 3 bagay po yan. Amen? I will come to you. I will fulfill God's good promises to you, sabi ng Panginoon. I will bring you back to where you belong. At kung titingnan natin yung I will come to you, no, nireveal po sa bawat isa sa atin ngayon ng Panginoon, no, yung second coming ng Panginoong Jesus. Naniniwala po ba kayo na malapit na dumating ang Panginoon? Amen. No, the second coming, I will come to you. Amen? The second coming ng Panginoon. Yung inaabangan ng bawat isa sa atin. Yung hinihintay po ng bawat isa po sa atin. Nasabi niya doon sa Luke 21 verse 27, sabi niya doon, and that time, they will see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory. No, this is the second coming ng Panginoon po natin. Yung pagbaba, yung dadagitin po ang bawat mananampalataya ng ating Panginoon at kasama ka po doon. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang magpapaiwan. No, huwag kang magpapaiwan. Kaya kung ayaw mo magpaiwan, dapat lagi kang present dito. Amen? No? At the same time, hindi ka lang present. Ginagawa mo at ina-apply mo kung ano natututunan mo dito. Amen? Kasi mahirap naman, lagi kang ang present po dito, pero hindi mo naman ina-apply, ay hindi rin po kayo makakasama doon. Amen po ba? Andyan po ba kayo? May kausap po ba ako? No? So, meaning to say, ito po yung ating hinahawakan. Ito po yung pag-asa po natin. Amen? Yung second coming ng Panginoong Jesus. I will come to you. Lalapit po ang Diyos sa atin. No, babalik po ang Panginoon. Amen? At pagbalik niya, ano po ang kasunod doon? Fulfill my good promises to you. May pangako po ang Diyos. No, kung dito sa lupa na ito, may pinapangako ang Diyos sa buhay ng bawat mananampalataya, mas higit pa pagdating ng second coming niya. At ito yung final na pangako ng Panginoon. Amen? Ano po ang pangako ng Panginoon? Redemption. Amen? This is the promise of final redemption sa bawat isa po sa atin. Yung totoo na tayo po ay magkakaroon ng glorified body at makakasama niya tayo doon sa kaharian niya sa langit. Amen? Hindi ka po ba excited noon? Amen? Sabi doon sa verse 28 ng Luke 21, when these things begin to take place, stand up and lift up your heads because your redemption is drawing near. Tutubusin ka na ng Panginoon, kapatid. Amen? Parang hindi tayo excited na tutubusin po tayo. No, baka may nakasangla pa kasi tayo kaya hindi pa natutubusin. Kaya hindi tayo excited, no? Iwanan na po natin yan. Yung mga bagay na baggages lang po yan. Amen? At lalong-lalo na, napakaganda ng sinasabi po dito sa letter C, to bring you back to where you belong. Saan ka ba nabibilong, kapatid? To bring you back. Meaning to say, it represents our belonging saan? Sa langit. Amen? We are as citizens of heaven. Sabihin mo nga sa katabi mo, kapatid, panglangit ka. Hindi ka pang lupa. No? Hindi ka lang pang lupa, panglangit ka pa. Amen? Sino po dito confident na talaga pong siya'y panlangit? Amen? Taas nga po naman, bakit? Amen? No, confident ka dapat. Amen? Lahat po tayo na nandito sa oras po na ito, be confident na ang buhay po natin, panlangit po tayo. Amen? No? Sabi sa Filipos 3,
20. Subalit sa kabilang dako, tayo ay mga mamamayan ng langit. Mula rooy, hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Hesus, ang ating tagapagligtas. Ang Biblia na po nagsasabi, tayo daw po ay mamamayan ng langit. Hindi lang tayo Filipino citizen, hindi lang tayo citizen po ng mundong ito, bagkos ang final po na atin pong belonging, ang final destination natin sa langit. Amen? Ang final destination mo sa langit. Sabihin mo sa katabi mo, final destination mo sa langit. Amen? Sa langit, kapatid. Wala namang gustong pumunta sa impyerno. Di ba? Sino po gusto mong pumunta sa impyerno? Wala, di ba? Amen. O, wala. Kaya langit. Bakit parang ikinakahiya mo na pupunta ka sa langit? Amen? Huwag mong ikahiya. Your destination is in heaven. Amen? Kaya, while we wait, habang naghihintay po tayo, continue and go on with your life. Tuloy-tuloy mo lang yung buhay mo, kapatid. Na ayon sa kalooban ng Diyos, na ayon sa plano ng Diyos. Huwag kang liliko, huwag kang kakaliwa. Tuloy-tuloy lang. Sabihin mo sa katabi mo, tuloy-tuloy lang. Oh. Huwag lilingon din, kasi baka mamaya, katulad ka ni Mrs. Lot. Pag lumingo ka, maging haliging asin ka. No. Baka mamaya, ibibenta ka na. Amen, haliging asin. Praise God. At pangatlo na kondisyon. Ano po yung una natin kanina kondisyon? Ano po yung unang kondisyon? If you obey the instruction of God. Yung pangalawang kondisyon po natin, if you wait patiently in the timeline of God. Kasi may timeline ng Panginoon. At pangatlo, no? Pangatlo, para makamtan mo yung the best sa buhay mo, if you align your plans to God's plan. Amen? Kung iyong itutugma, no? Itutugma ang iyong mga plano sa plano ng Diyos. Amen? Kailangan tugma. Sabihin mo sa katabi mo, kailangan tugma. No? Kasi pag hindi tugma, kakaroon ng problema. Amen? Yan po yung pinaka-main verse natin. Jeremiah 29:11. No, na for I know the plans I have for you, declares the Lord. No? Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and the future. Pero kung pag-aaralan mo po yung salita na true prosperity, no, pag-aaralan mo, may Hebrew word po yan. Yung Hebrew word po niyan, no, doon is nakalagay, shalom. So meaning to say, yung wholeness, yung peace, yung completeness. Hindi lang po ito necessary in terms of financial wealth, in terms of comfortable na buhay. Kung hindi yung God's plan para sa bawat isa po sa atin, para sa inyo at para sa akin, yung ultimate plan ng Diyos is for our spiritual well-being. Amen. Mas higit sa lahat ang spiritual well-being kaysa sa mundo ito. Amen po ba? Kasi ang final stage natin is spiritual doon sa langit. Amen? Iiwan po natin ang mundong ito. Amen po ba? No? Parang ayaw nyo pong iwan. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, iwan mo na. No? Iwan mo na. Amen. Kasi hindi po dito yung final destination natin. Amen. So kapatid, may plano ang Diyos na maganda sa iyong buhay. Sabihin mo sa katabi mo, may plano ang Diyos na maganda sa iyong buhay. Pero bakit minsan nagdududa ka? Hello? Minsan nagdududa po tayo. Bakit? Yung tipong sinasabi ng Lord, I have plans to prosper you, sabi ng Lord. Tapos biglang, Lord, prosper? Wala nga akong pera, Lord eh. Prosper sinasabi mo, Lord, no? Wala pang bayad, Lord, sa bills ko. Oh, wala pa akong pambayad sa mga due date ko. Kaya po, ngayon, magjuju na. Amen. Malapit na naman katapusan. Marami na namang bayarin. Amen. Pinanghahawakan mo ba ang faith mo? Hawak mo ba ang faith? Amen. Dapat hawak mo ang faith sa mga bayarin mo. Amen. No? Kasi po, minsan nagdududa po tayo sa kakayanan gawin ng Panginoon. Doon sa plano niya, may binigay siyang plano, may binigay siya na hope para sa atin, pero nagdududa po tayo. No? Kasi dyan sa Jeremiah 29:11, talagang maganda po ang plano ng Panginoon sa bawat isa po sa atin. Amen? Napakaganda ng plano po ng Diyos. Perfectong plano po yan. Amen? So, pero minsan talagang nararanasan po natin ng duda. Sino pong minsan ganon? Ganon yung kaugalian. Ganon yung mindset. Totoo ba talaga, Lord? Magpo-provide ka? Totoo ba talaga, Lord? Maganda ang plano mo sa akin? Bakit ganito nangyayari sa buhay ko? Bakit ganyan? Amen? Minsan nagka-question ka. Amen po ba? Tandaan po natin, no, na ang bawat isa po sa atin na mananampalataya, no,
meron pong proseso na pinagdadaanan ang bawat Kristiyano. Sabihin mo sa katabi mo, may proseso. May proseso tayong pagdadaanan bago natin matanggap ang totoong pangako ng Diyos. Amen? Sabi nga sa Psalms 37 verse 23, sabi nga po diyan, no? The steps of a good man are ordered by the Lord, and He delighted in His way. So meaning to say, bawat hakbang natin, proseso po ng Diyos yan. Kaya napakahalaga, nahahakbang ka. Kaya kung hindi po humakbang si Pastor Kiram doon sa Bulalakaw, hindi po ulit mabubuhay po doon. Amen? Napakahalaga kasi ng paghakbang natin. At naniniwala ako, dito sa lugar po nito, maraming hahakbang sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Praise be to God. Hallelujah. At sa buhay po ng isang tao, meron lamang dalawang klaseng plano. Plano natin at plano ng Diyos. Amen? Plano natin at plano ng Diyos. So, yung atin pong plano ay malimit po yan. Pag direction po ng plano po natin, mostly, maglilid po sa atin ng wrong decision, maling decision. At minsan, sa buhay ko po, naranasan ko po yan, yung mga maling decision po na yan. Kaya po, inani ko rin eh. Amen? Kasi kung ano yung ginagawa mo, desisyon, no, aanihin mo po yan. Nandito ka ngayon dahil sa dinesisyon mo kahapon. Amen? At kung ano mangyayari sa iyo bukas, ay dahil sa desisyon mo ngayon. Amen? So meaning to say, bawat desisyon, pag tayo lang na desisyon, tayo lang na plano, sigurado po, maling desisyon ang atin pong magagawa. At sigurado po, pag plano lang po natin, yung path lang po ng plano natin, yung road lang ng plano po natin, marami po diyang problema, marami po diyang sorrows, marami po diyang despair, marami po diyang unhappy life. Tingnan mong katabi mo, happy ba o unhappy? Bakit parang nakasimangot na? Amen. No, kabihin mo, huwag kang sumimangot. Amen. Happy lang. Amen. Kasi po, pag tayo talaga, totoo, pag decision natin, pag plano natin, pag path natin, meron pong problema po dyan. Hindi ka peaceful. Amen? Pero, itong maganda, kung plano ng Diyos, kung God's plan, tandaan po natin, if we are in the path, we are aligned in the path of God's plan, there will be provision, kapatid. There will be victory, kapatid. There will be blessing, kapatid. There will be peace. There will be joy. There will be hope at marami pang iba. Ayaw mo ba noon? Parang ayaw niyo po. Amen? Ayaw mo ba noon? Gusto, amen. Sa lahat na may gusto, ipalakpak mo na sa Panginoon. Amen. So nandyan po, pumaloob lang tayo doon sa path ng ating pong Panginoon na plano niya sa ating pong buhay. Amen. Kasi yung magagandang bagay na kung saan pwede pong mangyari sa ating buhay, nandun lamang po sa path, no, ng God's plan sa ating pong buhay. And if you fail to be in the path of God's plan sa buhay mo, then you will experience yung mga pangit na bagay, at lalong-lalo na, hindi mo rin mararanasan yung totoong pangako ng Diyos sa Jeremiah 29:11. Amen? Kung hindi ka doon naka-align sa daanan, sa path, sa road, no, ng plano ng Diyos sa iyong buhay. Kaya napakahalaga, alam mo, na lumalakad ka doon sa kalsada, doon sa daan ng Diyos ng iyong buhay. Hindi po dating daan, no? Daan. No? Daan ng Diyos sa ating pong buhay. The path of God's plan ng ating pong buhay. Amen? Walk on path of God's plan, kapatid. Sabihin mo sa katabi mo, lumakad ka sa plano ng Diyos. Amen? Sa plano ng Diyos. Kasi yung path ng plano ng Diyos sa buhay natin, there is abundance, there is security, there is hope, there is favor, there is the destiny of your life. Amen. There is the destiny of your life. Pag sinabi mong destiny, may papupuntahan ka. Amen. May papatutunguhan ka. Amen. No? May papatunguhan po ba ang bawat isa sa atin? Amen. May destiny ka, kapatid. Amen. Pumaloob ka nga lang doon sa track ng plano ng Diyos sa iyong pong buhay. Amen. So, doon kasi nilalatag ng Lord lahat-lahat. Doon sa kalsada niya, doon sa path niya, doon nilalatag ng Lord lahat-lahat. Amen? Ano ang kanyang nilalatag? Lahat ng mga plano niya sa ating pong buhay. Amen? Kaya po, ang sino man na wala po doon sa path at plano ng Diyos sa buhay niya, siguradong hindi ka makakakita ng provision, favor, at lalong-lalo na, wala lahat ang magagandang bagay na pinangako po ng Diyos.
Amen. Andyan po ba kayo? No? Kasi po yung hindi lumalakad sa daan na plano ng Diyos, nasa maling daan. Hello? Nasa maling daan. Sabihin mo, wag kang magkakamali ng daan. Amen. Wag kang magkakamali ng daan. Dapat yung sa Diyos na daan. Amen. Tamang daan. Amen. No? So, wag tayo doon sa maling daan. No? Sa maling path na tinatawag. At minsan, sa buhay po ng isang tao, marami tayong kinikreate na meaning ng buhay. No? Kinikreate natin minsan yung own meaning natin ng buhay. And yung own purpose ng buhay. No? Tayo minsan nagkikreate po nun. Na kung saan, without the alignment doon sa plano at purpose po ng Diyos. Pero makinig po kayo mga kapatid. No? When God saves you, sino po ditong ligtas? Ligtas ka na ba? Tanungin mo sa katabi mo, ligtas ka na ba? Amen. No? Sino dito ligtas ulit? Amen. Ngayon, kung ligtas ka, may plano ang Diyos sa buhay mo, kapatid. Hindi ka lang nananatili doon sa kaligtasan. Ang problema, we fail to realign. Nag-fail tayo to realign. Hello? We fail to respond correctly. Hello? Ang problema, no? Doon lang tayo lagi sa plano natin, hindi sa plano ng Diyos. Amen? No, we fail to realign sa plano ng Diyos. We fail to respond doon sa plano ng Diyos. Amen? Sino po dito gusto magtagumpay sa buhay? Taas po ang kamay. Amen? No, lahat po tayo. Amen? Ngayon, gusto natin magtagumpay sa buhay. Tanong, ano ang path na nilalakaran mo ngayon? Anong path ang nilalakaran mo ngayon? Nabubulol ako doon. Amen? So saang path ka lumalakad ngayon? Gusto mo magtagumpay sa buhay? Amen po ba? Yung path ba na yan is God's plan? O yung path ba na yan yung your own way or your own plan? Kasi tandaan mo, God's plan is the only way that will lead you to your destiny. Amen? God's plan lang. Amen? Sabi nga dyan sa 2 Peter chapter 1 verse 3-4, sabi dyan, His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Through this, He has given us His very great and precious promise, so that through them, you may participate in the divine nature, having escaped the corruption of the world caused by evil desire. So, gusto kong i-highlight dyan yung give us everything we need for a godly life. So meaning to say, nasa atin na po ngayon, sa oras po na ito, ang lahat ng kailangan natin para mabuhay po tayo ayon sa way ng godly life na gusto ng Panginoon. Amen? So sapat po na yan, no? Yan po, yung plano po ng Panginoon. Nandyan yung godly life. Amen? So meaning to say, yung very great and precious promise po ng Panginoon, you just need to participate. Sabihin mo nga sa katabi mo, participate ka naman. Amen? Participate. You just need to participate. You just need to walk on it. Lakaran mo. Nakatutok na po sa iyo lahat yan. Amen? So, meaning kasi parang binabaril ka na po niya ng Panginoon, ng kalooban ng Diyos. Ayaw mo pa? No? Sino dito gustong mabaril ng kalooban ng Panginoon? Amen? No, okay lang yan. Basta kalooban ng Panginoon ang magbabaril sa iyo. Amen? Sino dito gustong tagtarin na magandang plano ng Diyos sa kanyang buhay? Amen? Gusto nating tagtarin ang magandang plano ng Diyos sa ating pong buhay. Amen? Pumaloob ka lang doon. Kasi pag nakapaloob ka doon sa path, sa direction ng Lord, naka-align ka doon, nako kapatid, maniwala ka, target lock ka. Amen? Pag sinabi mong target lock, no, doon sa may, sino nanonood ng mga movies, ng mga action movies, na minsan may mga jet fighter, di ba? Pag naka-target lock na po yan, kahit saan po yan pumunta, talagang hahabulin. Pag nandun ka sa path po ng God's plan sa iyong buhay, sigurado po, target ka ng Panginoon. Target lock ka ng Panginoon. Hahabulan ka ng biyaya at pagpapala ng Diyos. Hahabulin ka ng favor. Hahabulin ka ng mercy. Hahabulin ka ng grace ng ating Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Praise be to God. Kasi nandun ka sa path. No? Nasa tamang daan ka. Wala ka sa maling daan. Kaso ang problema, minsan talagang makulit tayo. No? Gano'ng kakulit? Sinabi ng sumunod, ayaw natin sumunod. No? Sobrang kulit, ano? Pinipilit minsan natin ang gusto natin. Hello? Andyan po ba kayo? At bandang uli, no? Saan tayo lumalakad? We are walking
not in the path of God. Kaya minsan magtataka ka sa buhay mo, Lord, bakit ganito? Bakit ganyan? Sinasabi mo ito, Lord, bakit parang hindi naman tumatama sa akin, Lord? Amen? Bakit? Kasi nasa ibang lugar ka, kapatid. Nasa ibang paglakad ka. Amen? So, bakit sa panahon po natin ngayon, maraming tao at even Kristiyano nakakaranas ng fear, nakakaranas ng anxiety, depression. No? Lalong-lalo na, yung complacency, yung kontento ka na. Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang makontento. No? Kasi isa po yan sa sakit. No? Huwag kang makontento. Hanggat nabubuhay, gusto kang i-upgrade ng Panginoon. May upgrade na plano ang Diyos sa iyong buhay. At pag nakontento ka, mananatili ka lang na hanggang doon. Pero sinasabi ng Diyos, huwag kang makontento. Kasi sobrang dami ng tao ngayon, complacent na. Amen? Complacent. Nakukontento na lang. At maraming tao rin, nakakaranas ng bondage sa kasalanan, no? Kahit Christian pa, may heartache sa puso, amen? May hatred, may bitterness, may resentment, no? Merong poor mindset, ano pa? Lahat na lang ng poor, pati health, poor din. Amen? So may sakit sa katawan. Sino po dito nagsakasakit-sakit na sa katawan? No? Normal lang siguro po yun daw sa pagtanda. No? Sa pagkakaedad. Amen? No? So marami rin po na experience, hindi lang sakit sa katawan. No? Sakit sa kasukasuan. Ano pang sakit? No? Sakit sa bulsa, mas lalo na. Sakit sa bulsa. No? May sakit sa bato. No? May sakit sa lupa. May sakit ba sa lupa? No? So maraming sakit. No? Bakit bandage ka doon eh? Amen? So, maraming failure na naranasan ang buhay ng marami po sa atin dahil wala sapat ng plano ng Diyos. Amen? In order para yung ating pong mananampalataya sa Diyos is tituk-tuk faith sa ating pong puso, dapat puntahan po natin yung path ng Diyos. Amen? Na na-establish po sa ating pong buhay. And if we are walking in that direction, kapatid, sigurado po ako, no, maraming gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Makakaranas ka ng mga kamanghamanghang bagay kasi nandun ka sa path ng Panginoon. Amen? At yung proseso, mahirap, pero alam ko, pagdadaanan ng bawat isa. Gusto niyo po bang malaman yung proseso? Para pumaloob ka doon sa alignment ng plan ng Diyos sa iyong buhay. Amen? Unang proseso, the salvation experience. Unang proseso yan. Na-save ka, natanggap mo si Jesus bilang Diyos na kapagligtas. Amen? Sa una, hallelujah, hallelujah ka. Amen? Tuwang-tuwa ka, natanggap mo ang kaligtasan. Amen? So habang lumalakad ka sa path po na yon, talagang totoong nararanasan mo yung grace ng Panginoon. Totoong nararanasan mo yung salvation experience na kung saan, no, ito po yung pinakauna na proseso ng atin pong buhay. At pag nandun ka na nakapaloob, dadagdagan ka ng Lord. Anong idadagdag ng Lord sa'yo? Habang nararanasan mo yung salvation experience, dadagdagan at pupunuin ng Diyos ang puso mo ng faith, ng hope, ng love. Bakit pupunuin ng Diyos ang puso mo ng faith, ng hope, and ng love? Kasi habang lumalakad po tayo sa ating pananampalataya at lumalakad tayo doon sa path ng plano po ng Diyos, kailangan meron kang faith, kailangan meron kang hope, kailangan meron kang love. Kasi along the way, tandaan po natin, marami po diyang blessing. Pero alam naman po natin, no, hindi lang financial provision, kundi all aspect ng life. Pero madami din po dyan minsan na dumadaan po sa mga asungot ng buhay. Amen? Marami din kasi asungot ng buhay dyan eh. Amen po ba? Kaya kung meron kang naranasan maraming asungot ng buhay, kailangan mo ng love. Sabihin mo kastabi mo, kailangan mo ng love. Amen? Totoo po. Kaya po dinadagdagan ka ng Panginoon ng love. Amen? At minsan, no, marami po dyan problema na pagdadaanan. Kaya kung maraming problema na pinagdadaanan, kailangan mo ang faith. Amen? Kaya nga sabi ko niya, hawak mo ang faith. Hawak mo na po ba ang faith? Amen? No? At ganun din, pag minsan, no, merong madilim na sitwasyon, kailangan mo ang hope. Yan ang magbibigay sa iyo ng pag-asa. Amen? So lahat po tayo, after ng salvation experience po natin, no, kinakargahan po tayo ng love, ng faith, ng hope ng ating Panginoon. So, yung iba po sa atin, hindi nga lang po marunong gumamit ng love. Yung iba po sa atin, hindi rin marunong gumamit ng faith. Hindi rin marunong gumamit ng hope. Amen po ba? No? After ng salvation experience po natin, the second experience, the second po, na stage, na process, na para makapaloob tayo doon sa alignment ng road ng Panginoon, ng path ng Panginoon, ng plano ng Diyos, is yung testing of faith. Ite-test ang iyong pananampalataya, kapatid.
Sa ayaw mo man at sa hindi. Sino na po dito nakaranas ng testing of faith? Na, talagang nung time na tumanggap ka sa Panginoon dati wala ka masyadong problema. Ngayon, bakit sobra tad na ng problema mo? Meron sa kaliwa, meron sa kanan, meron sa harap, meron sa likuran. No? Totoo po ito. Kasi tinetest ang faith mo. Amen? May testing of faith na pagdadaanan. Amen? May trials, may tribulation na pagdadaanan. At lalong-lalo na, si Satan, iaataka. Kasi alam natin, no? Nawalay ka kay Satan. Bumalik ka sa Panginoon. Sobrang dami po ng atake po dito. Na minsan, maaring minsan, mahal mo pa sa buhay, ginagamit ni Satan Amen po ba? Andyan po ba kayo? So, napakahalaga na kahit dumadaan ka sa testing of faith, yung pangatlo, ito yung pinakamahalaga, yung decision making mo. Yung decision making. Sabihin mo nga po, decision making. Tutuloy ka ba o hihinto? No? Yun yung decision making mo. Tutuloy po ba tayo o hihinto? Tutuloy. Dapat ganoon. Praise God. No? So, maganda po ang plano ng Diyos sa buhay natin. Pero, tandaan po natin, kailangan po nating tumuloy. Amen? Kahit laging may problema, kahit lagi pong may pinagdadaanan, ituloy lang po natin. Amen? Kailangan mag-decide na magtuloy ka sa ating Panginoon. Because decision making will come sa iyong pong buhay. Whether you like it or not, magdi-decide ka, kapatid. Amen? Whether you like it or not, magdi-decide ka. At napakabigat po na challenge yan sa buhay ng bawat isa sa atin. Marami po nagfi-fail dyan sa decision making. Sabi nga ng Hebrews chapter 10 verse 35 to 36, so do not throw away your confidence. It will be richly rewarded. You need to persevere so that when you have done the will of God, you will receive what He has promised. Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang bibigay. No? May kanta yan, di ba? Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Oh, kumanta na. Praise the Lord. Pwede na. Amen, no? So, tandaan po natin, mga kapatid, no? Pagkalooban po ng Diyos, huwag kang bibigay. Kasi kalooban po ng Panginoon yan. Amen? So, mag-decide ka doon sa testing ng buhay mo, at pag nag-decide ka, kahit hirap ka man, kahit na sobrang dami na ang pinagdaanan mo, huwag kang bibigay. Sabihin mo muli sa katabi mo, huwag kang bibigay. Amen? Kaya from the salvation process, experience, ano po ang kasunod? After ng salvation, testing of faith. Ano po ang kasunod? Decision making. Dito ka na papasok sa pang-apat. You will be conqueror. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, you will be conqueror. Matatagpuan mo at mararanasan mo yung best sa iyong buhay because you became conqueror. Amen? Ano nga sabi ng Panginoon dito? Sa kanya pong salita, Romans 8:37, sabi po dito, no, in all these things, we are more than conquerors through Him who loved us. You are more than conquerors. We are more than conquerors. Kahit may tribulation, we are conquerors. Amen? Kahit may problema, mau-overcome po natin. Amen? Kasi ang Diyos ay nasa sayo, kapatid. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, you are more than conqueror. Amen? More than conqueror po tayong lahat. Amen? Kaya habang nasa stage po tayo ng testing, ng decision making, always remember, no? Always find strength in the Lord. Laging doon sa Panginoon natin hanapin ang atin pong kalakasan. Depend sa Kanya sa lahat ng bagay. Refresh yourself in God's perspective. Be focused and persevere. Sabihin mo, persevere. Amen. Marami pong problema ang buhay, kapatid. Marami pong pinagdadaanan na dahil minsan, no, sa hirap po ng problema, totoo po, nangyayari po ito sa marami, ha? Sa sobrang hirap po ng problema, ano usually problema ng tao? Pera. No? So, buti pa dati ang pera may tao, pero ngayon wala nang tao yung tao na wala na rin sa pera. Amen. Napalitan ng hayop na eh. Amen. Pero laging ang source ng problema, laging ang source ng away, pera. Totoo hindi, mag-asawa. Ano pinagtatalunan? Pera. Amen. Kailangan natin ng pera, no? Para tayo po ay mabuhay. Pero minsan nagiging source po 'yan ng away, ng hindi pagkakaunawaan because of the love of money. Amen. Kaya minsan pag nakakaranas tayo ng trials, tribulation, no, kalimitan na problema po ng tao diyan at palimitan na pinag-aawayan, pera. Kaya nung time na nakaranas po tayo, tinalikuran po natin ang Panginoon.
At nung time na tinalakuran natin ang Panginoon, bumalik tayo doon sa trabaho, bumalik tayo sa negosyo, bumalik tayo doon sa mga kaisipan natin ng makamundo. Kaya ang focus na lang natin, panay kwarta, datong, pera. Kaya tayo po ay nagmukhang, kayo po na may sabi nun. Amen. Pero totoo po yun, marami po, no, di ba? May mga pastor na kung saan nakaranas ng matinding problema financially, bumalik sa dati, hindi nagpatuloy. Amen. May mga mananampalataya, amen, na mga hindi rin nagpatuloy. Pero praise be to God, nandito ka ngayon. Ano man ang sitwasyon, ano mang panahon, nagpapatuloy ka sa Panginoon kasi may magandang plano ang Diyos sa buhay mo. Amen. Praise be to God. Hallelujah. Kaya po sa oras po nito, no, ang atin pong mga buhay dapat align your plans to God's plan. Amen. Itugma ang iyong plano sa plano ng Diyos. Amen. Kaya po to conclude, let us always remember, God's plan is found in God's words. Mapagtatanto mo lang ang plano ng Diyos sa iyong buhay kung lagi kang nakaharap. Saan tayo laging nakaharap? Facebook. No, mapagtatanto mo yung iyong buhay pag hinaharap mo yung book of life. Amen? Hindi lagi Facebook. Amen? Mapagtatanto mo ang plano ng Diyos pag doon po tayo lagi nakapaloob sa God's words. Amen? Andyan po ba kayo? At reminder po ito ng Diyos para po sa bawat isa po sa atin na hindi po mga pangit, hindi po for evil yung plano ng Diyos sa atin. Kung hindi, yung plan ng Diyos towards us is for good. Whether ikaw man ay nakaka-experience ng unexpected exiles ng iyong buhay, captivity ng iyong buhay, may mga uncertainty ka man na hinaharap in the future. Hindi mo man alam ano mangyayari in the future. Even when the path doesn't according to the personal plans that you have, you can always trust God, kapatid. You can always trust His presence, kapatid. You can always trust His purposeful direction sa iyo pong buhay because we know that the plan of God is always the best para po sa atin. Amen? Kaya the best is yet to come because there is a best plan of the Lord for you and for me sa ating lahat. Kaya mararanasan natin if you obey the instruction of God, if you wait patiently in the timeline of God, and if you align your plans to God's plan. Amen. May natutunan po ba tayo sa umaga po na ito? Palakpakan po natin ang Panginoon. Tayo po tayo po umawit sa ating buhay na Diyos. Amen. Pumaloob po tayo sa tatlo po na yan. At kailanman, hindi po tayo magrereklamo sa buhay. Hindi po tayo makakaranas ng panghihina sa buhay kahit maraming pagsubok. Kasi tandaan po natin, walang exempted sa pagsubok. Walang exempted sa problema. Pero pinapalakas ka ng Diyos dahil alam mo na ang presensya ng Diyos sumasa iyo pag nakapaloob ka sa tatlong bagay po na yan. Amen? Always obey the Lord. Hallelujah. Awitan po natin ang Panginoon. Sige po, dulog po natin ang ating mga sarili sa oras po nito. Sa kataas-taasang Diyos na buhay, Diyos ng ating mga buhay. At kung anuman sa oras na ito, ang meron ka sa iyong puso, bumabagabag man yan man ay expectation sa Panginoon, yan man ay mga captivity, yan man sa oras na ito, ay mga bagay na hindi kaaya-aya sa Diyos. Sa oras na ito, idulog po natin yan sa Panginoon. Hallelujah. Yes, Lord. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain are making them yours. If you are in pain right now, give it to the Lord. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through.
use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. We offer our life to you, O God. Hallelujah. Come on, church. Awinin natin ang bukal sa ating mga puso habang nakataas ang ating mga kamay at nakapingit ang ating mga mata. Sa oras na ito, damin natin ang presensya ng Diyos. Sa oras na ito, merong gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Expect na may gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Hallelujah, Lord. Lord, sa umaga po na ito, Panginoon, ino-offer namin ang aming mga buhay sa iyo. Natunay nga, Panginoon, dapat kaming pumaloob doon, Lord, sa plano mo, hindi sa plano namin. Kaya, Panginoong Jesus, kung marami man kaming pinagdadaanan, pagsubok, problema, pighati, we are captives by our situations right now. Lord, hindi ko alam kung ano mga sitwasyon ng mga kapatid kong sa oras na ito na nandirito. Pero alam ko, meron silang pinagdadaanan. At sa kanilang pinagdadaanan, Panginoon, alam ko rin na may Diyos na buhay na kaya silang ipagtagumpay. Salamat, Lord, sa umaga po na ito. Hallelujah, Lord. We entrust everything sa iyo, Panginoon. We entrust our life sa iyo, O God. We offer everything sa iyo, Panginoong Jesus. We expect something from you, O God. We expect that the best is about to happen to each and every one of us in the mighty name of Jesus. We will just, Lord, obey your instructions. We will just, Lord, wait patiently in your timeline. We will just, Lord, we know, align our plans to your plans, O God. In this way, Lord, we will experience your hands na kung saan kami ay hinahawakan.
Salamat, salamat po ng marami. Hallelujah, Lord Jesus. Sa oras po nito, Panginoon, buong puso kami na nagpapakumbaba sa iyo. Kapatid, kung ikaw man ngayon ay may pinagdadaanan na problema, this is your time. Right now, your moment with the Lord. Your spiritual moment with the Lord. Your spiritual encounter with the Lord. Na kahit diyan ka lang sa iyong kinatatayuan. Yarabababa shikara rabababa kura rababa shikara yarabakande. Yarabababa shikara rababa kiara rababa shikara rababa. Kahit diyan ka man sa iyong kinatatayuan right now. Idulog mo sa Panginoon kung saan ka captive sa oras na ito. Bihag ka ba ng kasalanan? Bihag ka ba ni Satan? Bihag ka ba ng mga worldly na mga bagay? Bihag ka ba ng kahirapan? Bihag ka ba ng sakit at karamdaman? Bihag ka ba ng financial crisis? Bihag ka ba ng poverty? Bihag ka ba ng hinanakit, sama ng loob, galit? Bihag ka ba ng puot? Bihag ka ba ng walang opportunity? Bihag ka ba sa buhay mo ng mga maraming bagay? Right now, itulog mo sa Diyos. Ilapit mo sa Diyos from the bottom of your heart. Speak to the Lord and the Lord will listen to you. Gaya ng ating napag-aralan, may instruction ang Diyos. Kailangan mo lang marinig ang instruction niya. Kailangan mo lang malaman ang instruction niya. Kaya sa oras na ito, sa maiksing panahon, sa maiksing minuto, pwede bang personally kausapin mo ang ating Diyos? At kung meron, gusto ka na palalayain dyan sa sitwasyon mo, palalayain ka ng Diyos sa oras na ito. Yes, Lord Jesus. Come on, church! Kausapin po natin personally ang Lord habang tayo umaawit ng hawk. Hallelujah, Lord. Offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my Lord, I offer my life to you. Yarababa shikara rababa kura rababa shikara. Yarababa karababa karaba shikara babanda rababa shikara rababa. Yes, in the mighty name of Jesus, manifest in our midst. Holy Spirit, Holy Spirit, fall on us, fall on each and every one. Lord, let the captives free in the mighty name of Jesus. Let the captives free in the mighty name of Jesus. Right now, in the Spirit, you are doing something, oh God. You are doing something in the mighty name of Jesus. Lord, lahat in the mighty name of Jesus na dinadalangin sa iyo ng mga anak mo nandirito sa umaga na ito. We declare, pinakinggan mo na po ito, Panginoon. We declare, pinagtagumpay mo na po ito, Panginoon. We declare that we are more than conquerors through you, Jesus. Kaya sa oras na ito, malaya ka na. Sa oras na ito, dahil binigay mo lahat sa Panginoon, pinalaya ka na ng Diyos. Pinalaya ka na ng Diyos sa pagkaalipin sa kahirapan. Maraming opportunity ang bubukas sa iyong buhay. As we declare, may marinig kang magandang balita sa araw na ito in the mighty name of Jesus.
Panghawakan mo na may pananampalataya. Huwag na huwag mong ibaling ang iyong sarili sa mga duda, sa mga pag-alala. Bagkus, tanging ibaling mo ang iyong sarili sa pananampalataya sa Diyos na tunay nga may the best siyang gagawin sa iyong buhay. Kaya Panginoong Jesus, sa umaga po na ito, Panginoon, we declare ang buhay ng bawat isa, pinagtagumpay mo na. Ang buhay ng bawat isa, alam namin, hawak mo na. Salamat, Lord, dahil sila, O Diyos, ay meron na po, Panginoon, breakthrough na matatanggap sa kanilang buhay. Lord, the walls, lahat ng harang, winasak mo na sa pangalan ni Jesus. Giba na, Panginoon, lahat ng hindrances in the mighty name of Jesus. Ang bawat isa sa oras nito, Panginoon, Lord, ay meron na po, O God, mindset na kung saan, mindset of a warrior in the mighty name of Jesus. Nahanda, Panginoon, O God, Lord, sulungin, nahanda, Panginoon, O God, labanan ang lahat-lahat, Lord, ng mga pagsubok ng buhay at ikaw ang magpapatagumpay, Panginoon. Kaya, O Diyos, basbasan mo po ang bawat isa na nandito, Panginoon. Na tunay nga, Panginoon, buong puso nilang natanggap ang pangako na nagmumula sa iyo. For the plan of God is to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and the future. May future ka sa Panginoon. Kaya Lord, salamat po ng marami sa iyong future na ibinibigay sa bawat isa sa amin. Lord, lahat ng ito, Panginoon, papuri, pagdakila at pagsamba ay sa iyo lamang, O Diyos, sa pinakamataas at pinakamatamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Ang aming Diyos, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen and Amen and Amen and Amen. Praise be to God. Amen. Sige po, maupo mo ng bawat isa. Praise God. Napagpala po ba tayo? Ba't parang ilan lang napagpala? Napagpala ba tayo? Amen. Dadako po tayo sa isang pinakamahalagang gawain din ng Diyos ngayong umaga. At ito nga po yung ating pagbibigay. Dahil hindi po matatawag tayong full gospel kung wala po ang gawain ng pagkakaloob sa Panginoon. Alam niyo po, itong church natin na ito ay sa ating mga datihang mga kapatiran, ito po ay dating kawayan, yung gilid natin na wall. Nababasa tayo ng ulam at hindi pa ito ganon, no? At dahil nga po sa pagbibigay ng mga kapatiran at may mga Koreanong tumulong din sa atin, ito na nga po tayo ngayon. Kaya ang lahat pong ito ay bunga po yan ng pagbibigay, no? So dito po sa Malakay, chapter 3, verse 8 to 10, sige po, akin pong i-exhort sa inyo. Pakinggan po nyo. Malakay, chapter 3, verse 8 to 10. Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, nananakawan ba raw baga ng tao ang Diyos? Oo, nananakawan. Ngunit sinasabi nyo, sa paanong paraan ka namin nananakawan? Sabi ng Panginoon, sa ikapu at handog, mga alay, sa tithes and offering. Verse 9, you are cursed with a curse. Kayo ay nasumpa. Dahil ako'y nananakawan nyo, sabi ng Panginoon, maging ng buong bansa. Verse 10, bring all the tithes into the storehouse. Ano po ang sabi? Dalhin ang buong ikapu sa bahay, no, sa storehouse o doon sa lalagyan. That there may be food in my house, upang may makain sa bahay ng Diyos. And try me now in this, says the Lord of hosts. Subukan daw natin gawin ito ngayon. If I will not open for you the windows of heaven, and pour out for you such blessing. Sabi nga po natin, such blessing, that there will not be room enough to receive it. Ayan, no? So, ang sabi ng Panginoon dito, dalhin daw natin ang ating mga ikapu. Ano po ba yung ikapu o tithes? Ito pong tithes, ito po yung 10% ng ating income. Halimbawa, ako po nagtatrabaho o meron akong blessing o income na dumarating. Kung may dumating sa akin 500 pesos, ang 10% ng 500 pesos is 50 pesos. At yun ang sabi ng Panginoon, dalhin daw sa templo para matugunan ang pangangailangan. Kaya nga po yan, no, nakakabayad tayo ng kuryente, ng tubig,
ng ilaw at marami pa pong gastusin, yung mga lingkod ng Diyos sumahayo para magamit sa paglilingkod sa Panginoon. No, dalhin daw yung ikapo, yan nga po yung 10%. Kung ako mo'y tumanggap ng halimbawa, 1,000 o ng 5,000 pesos, no, ang 10% ng 5,000 pesos is 500. Yan, yun po yun, dalhin daw sa templo para matugunan ang pangangailangan at may makain sa bahay ng Diyos. Sabi ng Panginoon, try me now. Hindi, subukan yung gawin ito ngayon. Sabihin sa katabi nyo, subukan mo. Sa kabila, subukan mo. No? Nagpapasubok po ang Diyos. Sabi niya, says the Lord of hosts. At kung hindi ko buksan ang mga bintana, sabihin nyo, mga bintana. Di ba sabi, if I will not open for you the windows of heaven, mga bintana ng langit, at ibuhos sa inyo ang mga pagpapala, that there will not be enough or room enough to receive it. Na wala na kayong sukat kalagyan. Alam niyo po, yung pagbibigay natin ng mga tithes at saka ng mga offering, yan po ay protection nga po natin at ng ating buong pamilya. At yan po ay pagsunod din sa Diyos. Kaya nga yung number 1 natin pinag-aralan para ma-receive natin ang the best sa buhay natin sa mga darating na araw at panahon. Ano po ang sabi ng number 1 itinuro sa atin? If you obey instructions of God. Kapag sinunod ninyo ang iniutos ng Diyos o yung mga instruction niya, no? May condition po yung conditional yon. If, kapag sinunod natin, ang condition ni Lord, pag sinunod natin, dadalo yung blessing. Amen. Pero pag hindi sinunod, maganit o mahirap. Kaya ang sikreto po ng blessing talaga, nasa pagsunod yan eh. If we obey the instruction of God, kung susundin natin, at nasa inyo pa rin ang desisyon. No? Kaya nga minsan, may mga kapatiran sa Mindoro dati, wala na po sa atin yun, may mga magulang po doon, weekly nasa ospital doon sa Barangay Personas. Nagtataka kami, bakit kaya? Ang husband niya, seaman during that time, parang kapitan ng barko. Weekly, napupunta ng ospital. Kasi pala, hindi faithful sa pagbibigay ng ikapu at handog sa Panginoon sa gawain. Kaya ang pera nilang, yung income nila, napupunta lang doon sa pambayad sa ospital. No? Pero kung sila naging tapat, hindi mapupunta yun sa pambayad, pambili ng gamot. Pero nung maging tapat na sa Panginoon, ako, nagtaka kami, hindi na nao-ospital. No? Yung palang dapat nilang ibinibigay kay Lord, napupunta lang sa ospital. Pero nung maging matapat na sa Panginoon, ayun, no, hindi na pinayagan ni Lord na dumating ang devourer. Kaya ang sabi ng verse 11, tuloy natin basahin. Ano sabi ng verse 11? No? Sabi diyan, and I will rebuke the devourer for your sakes, so that he will not destroy the fruit of your ground, nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. No? Hindi na raw ipadadala ni Lord yung maninira, no? Yung mga devourer, yung mga sakit, karamdaman para sirain ang pamilya, ang buhay, ang kabuhayan. Hindi niya ipadadala. Bakit? Kasi naging tapat tayo sa pagkakaloob. Amen po ba? No? Yan po ang sikreto ng Panginoon. Kaya yung number 1 natin, if you obey the instruction of God. Ito po instruction ni Lord. Kaya ang sikreto po talaga ng blessing, yan nasa pagsunod sa instruction ng Panginoon. No? Naalala ko po dyan sa atin sa Salinas, bilang patotoo, yung si Brother Wilmer, ang upan nila ron sa lagayan nila ng yung mga e-bike, parang 40,000 ata. Ano? Man, ang laking bayarin. Doon pala, lahat ng e-bike, pag napunta kayo ng Camellia, yung pumipila doon sa tapat ng bahay ni Ramon Revilla Sr., yung pagpasok Camellia, lahat ng e-bike doon, parang ang battery, sa kanila kinakargahan. Lahat yun, may bayad sa kanya araw-araw, may 76 na e-bike ata yun, bumibiyay doon sa loob. Yung mag-asawa, faithful kay Lord. Ang tithes nila ron, malaki po yun. Everyday, yung 17 e-bike na yun, kung nagpapa-charge ng battery, ang bayad ay, magkano nga bayad ng battery sa charge? 70 pesos. 17 sasakyan yun, ilan yun? Tapos, araw-araw po yun, isang buwan yun. No? Tapat yung mag-asawa kay Lord sa pagkakaloob. Nakakabayad sila ng tawag doon, yung renta ng 40,000 a month, no?
Talagang, alam niyo po, ang sikreto talaga, maging tapat tayo. At sabi ni Lord, nagpapasubok siya. Sa verse 10, subukan daw natin gawin ito. Kaya yung mga may worth, may mga trabaho, at yung mga may income, subukan nyo ang Panginoon, nagpapasubok siya. Makita nyo yung protection ni Lord sa ating trabaho araw-araw, yung hindi ka magkasakit, ma-ospital, no? Yun po yung malaking blessing na. Bakit? Kasi dahil sa pagsunod nga, doon sa instruction ng Panginoon. Amen po ba? Subukan nyo po. Nagpapasubok si Lord eh. Sabi ron sa binasa natin, subukan nyong gawin ito. Kaya kami po, yung 4 naming anak, nakapagtapos ng college, nagpapastor na ako. Hindi po kami nagkulang, hindi kami nangutang, hindi kami kinapos. Ako po'y payapang naglilingkod sa Diyos. Hindi ako struggle sa pera. Kaya tama, sabi ni Pastor ang pera, hahabulin ka niyan, hindi ka ang hahabol sa pera. Pagka sumunod ka doon sa instruction ng Panginoon. At kapag naka-align ka sa timing ng Diyos, doon sa plano ng Diyos, naka-align ka, no? Kaya pag sumunod ka talaga sa kalooban ng Diyos, makita mo ang mga anak mo, yung future nyo, naka-ready na po yan. Blessing, the best is yet to come sa pamilya natin. No po? Kaya nga, ibigay natin ang para kay Lord at makita nyo po, gagawa ang Diyos ng himala. Mag-i-intervene ng Panginoon. No? Makikialam siya sa buhay natin. Kaya nga, ang tema natin next month, naka-ready na 2 Kings chapter 20, verse 5 and 6, God's divine intervention. Makikialam ang Diyos. Pag hindi mo pinayagan makialam ang Diyos sa buhay mo, kahit anong uri at nasakit mayroon sa katawan mo, pag nakialam ang Diyos sa buhay mo, gagaling yan. Pero pag hindi nagkaroon ng divine intervention ng Diyos sa buhay mo, dahil hindi mo hinaya makialam siya at hindi ka sumunod sa instruction ng Panginoon, wala, mapapaaga buhay ng tao sa mundo. No? Kasi ang ganda doon, pag-aaralan natin next month yan, God's divine intervention. No? 2 Kings chapter 20, verse 5 and 6. So tayo ngayon, magkakaloob sa Panginoon. Manalangin po tayo. Lord, salamat. Alam po namin, ikaw ang nagsabing subukan ka namin sa larangan ng pagbibigay sa iyo, pagbibigay ng aming mga tithes and offerings sa iyo. Sabi mo, bubuksan mo mga durungawan ng langit ang mga bintana at ibubuo sa amin ng pagpapalang wala ng sukat kalagyan. Patuloy mong kausapin, Holy Spirit, ang puso, buhay ng bawat isa na maging matapat, sumunod sa instruction mo. Dahil ang nagbibigay sa iyong gawain ay pinagpapala mo. At lalawak pa ang gawain mo, marami pang masasave dahil sa aming pagsunod sa instruction mo. Pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isa, buksan ang kanilang kaisipan at puso, at makasunod kami sa instruction mo ngayong umaga. Lord, magmumultiply ang tithes offering na ito. Marami ka pang bubuksan ng mga pusong buhay, Panginoon, upang makasunod sa mga pangako mo pong ito sa amin. Kaya, O Diyos, salamat ng marami. We thank you. I-bless you po ang ang giving namin ito, ang pagkakaloob namin sa iyo, na ito po ibabalik mo ng doble-doble sa bawat isa dahil pangako mo po ito. Thank you, Father. We praise you. We honor you. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po, tayo ay magkaloob. Debbie. Rest in grace that never ends. Amen. Sige po. Ayan po yung mga nais magpadala po sa bangko. Ayan. Yung mga nasa online at pwede rin po sa GCash sa number. Yung kay Pastor Rashik ang kabisado ko, no? 0917-165-8283. Yan po yun sa GCash. Minsan po may makapatiran, pinapadala na lang sa GCash. Doon naman kay Pastor Albi. Ito. Ayan po. 0916-417-3897. Ayan. Pwede nyo po ipadala dyan yung inyong mga tithes and offering. Ito po ang buong music ministry natin. Tapat ba kayo doon sa Malakay 3:10? Amen? Baka merong hindi, bababa na kayo diyata. Kailangan lahat po tayong tumatay sa harapan, tapat kay Lord. Kasi pag merong hindi tapat, magiging dahilan yan para dumalo yung distraction. Naalala nyo ba yung sa Joshua chapter 7? No? Sino nga ito? Si Achan at ang pamilya niya napahamak dahil sa
pagtatago nung sabi ni Lord na ialay, sunugin lahat, itinago, no? At dahil doon, napahamak silang pamilya. Kaya mahalaga po ang katapatan sa Panginoon. Ibe-bless ang pamilya, ang mga anak, manugang apo, dahil sa pagsunod sa instruction ng Panginoon. Ano po? So, kaya pupurihin ng Panginoon at announcement. Amen. Sa announcement po natin, ngayong darating na Monday, ang Speak Life Season 3 po ay about po sa life testimony ni Sister Lynn Russell. So isa po siya sa worship team natin sa Salinas. So sila po yung makakasama natin sa darating na Monday, 7 p.m. po. Live po ito sa Facebook page. Home midweek service, ngayong darating na Wednesday po ay kila Nanay Evie sa Sita Italia po ito. So before po ng 7, mga 6:30 po dito na po tayo sa church para sabay-sabay po tayong pumunta sa kanila. Ayan. Ngayong darating na Sunday po, ang first Sunday of August na po, kaya makakasama po natin ang mga kapatiran po natin sa Parañaque sa darating na Sunday. And ang ating night of worship, word and prayer po every last Friday po to every month. So July 31, 8 p.m. po ito dito sa church onwards. Ayan. Yun lamang po ang ating announcement. Follow us po on our social media accounts sa Facebook and YouTube po, Jesus Be Lifted Up Church, at sa Instagram naman po na JBLU_church. So, ngayon naman po, tawagin po natin ang ating first time visitor, si Connie Flor Tereso at si Rickson Johala. Ating pagpe-pray po kayo ni Bishop. Sige, sige, yung ating mga ilang first-timer, pwede kayong lumapit sa harapan para ipagpe-pray lang namin kayo, no? Kami naniniwala hindi ito ang huli ng inyong pagpunta, kundi ito'y simula pa lamang, katulad ng ating napag-aralan, dahil mahal kayo ni Lord at may plano siya sa buhay nyo, no? Ayan. Anak niya yan? Ano siya parang... Ayan. Sige, yung ating dalawang kapatid din. Halik kayo. Ayan. Okay. Ayun ni Mac, kapatid, ang asawa. Oo. Si Rexan, oo. Ayan. Sige. Okay lang. Yumuko tayo pumikit, no? Sige. Sabihin niyo ang prayer na ito. Sumunod kayo, ha? Ito yung prayer ng pag-aalay natin ng buhay sa Panginoong Sus, no, ha? At pagtanggap sa Kanya as Lord and Savior. Sige, sabihin niyo ang prayer na ito. Panginoong Jesus, iniaalay ko po sa iyo ang aking buhay. Patawarin mo po ako sa aking makasalanang nagawa. Maghari ka sa puso ko. Nananalig po ako sa iyo. Ikaw ang aking Diyos at tagapagligtas ng buhay. Ito po aking panalangin. Amen. Sige, ako na lang mag-pray. Lord, salamat po sa buhay ng Haya Family, O God. Narito po sila mag-anak. I pray, Lord, na patuloy na maranasan nila ang iyong pag-ibig, ang iyong pagmamahal, at sila mag-anak, Lord God, ay Lord, lumalim pa sa pagkakilala sa iyo, mauaw sa iyong salita, sa iyong presensya, at silang buong pamilya ay patuloy na malapit po sa iyo. Lord, I release and I declare your miracle touch sa batang ito. Lord, ang bagong buhay, kalakasan ng katawan at kalusugan. Thank you, Lord. I-bless niyo po ang kanilang pamilya in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Pinagkakatiwala ko po sila sa iyo at patuloy na maranasan kanila at makapaglingkod sila sa iyo. We thank you, Lord. We praise you in Jesus' name. Amen. God bless. Sige, thank you. Amen, amen. Okay. Goy, may sinend ako sa iyo. Pakita mo nga. Diyan sa messenger mo. Kung natatandaan nyo po, ay mag-iisang buwan na, no? Yung gawain natin sa Samlang, sa Rangani Province, yan po'y pabundok.
Yan na po yung pinakita ko po sa inyo noon, wala pa silang bubong, puro kawa-kawayanan po yan. Pero ngayon po, ay yung una pong mga nag-send na sa atin sa GCash, yung sa GC natin, nasend ko na po sa kanila at meron pa po silang, nagdagdag din sila kaya may bubong na pero marami pa pong kulang. Kaya doon po sa GC natin ay hanggang Friday po, no? Any amount na pwede nyo pong i-share, malaking tulong po yan, ipapadala natin sa Sarangani Province. Hindi po, yan po yung mga kapatiran natin doon. Ayan, nag-start na sila ng Sunday worship, no, nung 3 weeks ago. Ayan. So kaya, doon po sa GC natin, ay makikita nyo po ron, any amount, pag pinagsama-sama yan, malaking tulong po sa kanila sa Sarangani Province. Ano po, malayo sila doon sa mga lindol-lindol na nakakaranas. Yan po yan sa may bayan ng Malongon, Sitio Samlang, Sarangani Province. Ayan, malapit po yan sa Jensan, mga halos ang oras ang biyahe. Kaya by September, pupunta po kami dyan dahil mag-anniversary yung 3 church natin sa Jensan 2, isa sa Malandag, Sarangani Province. And then tutuloy po kami sa South Cotabato, meron po doong 6 na church na mga pastor na nagpapa-cover po sa atin sila. Si Pastor Pedro Ugal at marami pa pong iba na wala po silang pinagpapasakupan at naghahanap ng father. Ayan, no po. So by September, pupunta po kami ron at para mag-mission tayo at idao sa mga anniversary po doon ng ating 3 church. So kaya po, purihin ng Panginoon. Sige po, tumayo ang bawat isa sa atin at magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan, sa kanyang pagpapala at tagumpay na binigay sa atin ngayong umaga. Amen, amen. Thank you, Lord. Ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo manalangin, bukit. O Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, at
ibibigay buhay sa bawat isa. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Lord, salamat ng marami, Panginoon, sa plano mong ito sa bawat isa sa amin, Lord, na dinako mo kami dito sa iyong tahanan, bahay sa simbahan, upang ikaw'y papurihan, parangalan, dakilain. Salamat, Lord God, sa iyong mga salita, Panginoon, na tumimo sa aming mga puso, Panginoon. At salamat sa iyong anak na nagayag ng iyong mga salita, Panginoon. Panatilihin mo siyang malakas at patuloy na magawa niya ang tungkulin niya sa inyo, ayon sa inyong plano, Panginoon. Salamat, O Lord God, maging sa mga ministry, Panginoon. Lagi niyo po silang ingatan at gabayan, Panginoon, sa bawat isa na nandito, Panginoon. Salamat, Panginoon, maging sa nanonood sa kanilang mga tahanan, Lord God. Patuloy niyong i-bless ang bawat isa, Panginoon. Ingatan mo sa kanilang pag-uwi, Panginoon, gaya ng pag-iingat niyo po sa pagdala sa amin dito, Panginoon. Salamat, O Lord God. Tunay nga po na ikaw lamang ang dapat itaas, parangalan, dakilain, sa matamis na pangalan lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen.